paglati pagdadakila ay sa ating pinakamamalapang Jesus and double honor. Dubli pagalang po sa nagagalang Pastor Willie Stadal Benampersigad. At sa mga pag-aalala, iniwang turo at ginagalang Assistant Pastor Lina Silveda and whole family of Almeida children at maging sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders, Empersigad. At sa lahat po, maminumahal na ating mga kapatiran datihan man baguhan sa lugar na ito, sa dito po sa San Carlos City, Pangasinan, Empersigad. At maging sa lahat, maminumahal ng ating mga kapitbahay at sa una abot na nakakarinig ng tinig ito. Magandang hapon na po, Empersigad. At sa lahat po, maminumahal ng nakantabay po sa ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang sa ibayang dagat, Empersigad, na rin halil naabot o nakakapanood, maminumahal ng ating live webcast. Magandang oras po dyan, maminumahal, Empersigad. Sa lahat maminumahal ng ating maminumahal, ginigiring mga kapatiran, Empersigad, magandang hapon na po sa mga oras na minumahal. Puri ng ating pinakamamalapang Jesus. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating banal gawain, Empersigad. Ang ating midweek service, Empersigad, Wednesday service, Empersigad, dito sa dako ng San Carlos City, Pangasinan, maminumahal. Narin tayo mga galak, maminumahal. Dahil bagamat napakainit ng panahon, nariyan ang laging kainitan ay pinakakalob ng ating pinakamamalas base sa atin ang pananampalataya na sabi nga, Empersigad, na walang kapantay, maminumahal, na ito'y pinapalitan ng ating pinakamamalapang Jesus ng grabing mga pagwapala na nagagaling sa Kanya, Empersigad. At narin maminumahal, puri ng ating pinakamamalapang Jesus na maminumahal ay magsasagawa na ng ating banal na gawain habang inintay pa po natin ang ating mga beloved mga kapatiran. Empersigad, narito maminumahal sa pagpatuloy sa ating banal na gawain, maminumahal. Narin ang pag-aawitan ng mga joyful solemn song na narin yan po sa mga oras na yan, maminumahal. Ating pong inimbitahan ang matamis sa banal na presensya ng ating pinakamamalapang Jesus sa pagpatuloy pagsagawa ng ating balgawain, maminumahal. Nariyan pong mga iba't ibang mga patutuo, mga maminumahal, yung papapahayag ng mga gawa, maminumahal, mga kamanghamanghang gawa ng ating pinakamamalapang sa ating buhay, Empersigad. Nariyan na maminumahal pagbabago ng buhay, na ating ihayag yan, Empersigad, na huwag po natin ikakahiya, maminumahal, dahil dito maminumahal ay talagang totoong Diyos na kumikilos na rin nagbabago ng buhay, maging sa kagalingan ng ating mga karamdaman, iba't ibang mga karamdaman, maminumahal, mga tinanggayan na ng mga doktor, maminumahal, kailangan natin ipahayag yan, Empersigad, maminumahal, na rin maminumahal na ating nilayin upang ang pagpapala ng ating pinakamamalapang Jesus, Empersigad, ay malulhati, maminumahal. At sa pagpatuloy natin balgawain, maminumahal, na rin po, maminumahal ang awitin muli ng ating mga beloved different choir. Pero sa mga oras tumayo na ating week service, Empersigad, ang awit lang ay ating beloved finest choir. Maminumahal, muli nating imbitahan, maminumahal ang matamis sa banal na presensya ng ating pinakamamalapang Empersigad sa pagpatuloy sa gawain, maminumahal. Nariyan pong pagpaliwanag po sa bigbigay, maminumahal. Dito sinusubok ang bawat isa sa atin kung maminumahal na ating tunay na pag-ibig, Empersigad, sa ating pinakamamalapang Jesus. Nariyan sa ating pagbibigay, maminumahal, ng may katapatan, maminumahal, kasampung bahagi at handog, Empersigad, na nariyan maminumahal na ito'y papaliwanag po ng pinagpalang magpapaliwanag po sa bibigay, Empersigad, na dito'y mas lalo tayong pinagpapala ng ating pinakamamalapang Jesus, higit pang pagpapalang spiritual, maminumahal. At sa pagpatuloy ng ating balgawain, maminumahal, ang huli, Empersigad, yung pangangaral po ng banal salita ng ating pinakamamalapang Jesus dito, maminumahal, na kung tayo na literally na nangabubusog sa mga pagkain na rin, maminumahal, ating sinusubo, na lumalakas sa ating mga pangangatawan, tayo nang bubusog, maminumahal, at lumalakas, Empersigad, yung ating buong ating katawan, maminumahal. Kinakailangan din ang ating spiritual ay maminumahal, ay lumakas, maminumahal, nariyan ang pagkain, maminumahal na spiritual, Empersigad. Yung pangangaral ng salita, maminumahal dito, maminumahal na tayo, maminumahal ay binibigyan, guidance o guide, maminumahal, o kung anong paano nating ipamuhay ang salita ng ating pinakamamalapang Jesus, Empersigad, na rin inaaralan tayo, maminumahal, upang hindi po tayo makalimot, maminumahal, at magmana tayo ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamalapang Jesus, Empersigad, na rin ang pangunguna, laging pangangaral ng ating ginagalang wala pastor, ating assistant pastor, ang kanilang mga beloved children, Empersigad, at na rin maminumahal, sa pagpatuloy maminumahal, maminumahal, tayo na po sa mga oras to habang kung paano tayo iningatan na nariyan na pinarating na malhati sa balgawain.
At sa mga oras na po, maminumhal, tayo na rin po ay mag-umpisa na, maminumhal, upang praise God, sa paglalakbay, lahat ng ating mga kapatiran, maminumhal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin na nagsagawa ng ating banal na gawain, midweek service o Wednesday service in praise God, sila'y pag-ingatan at paratingin na malhati sa ating gawain. Kaya sa mga oras na hiniling po, sa ating mga kapatiran, tayo na po ay magkaisa na. Tumungo na sa ating banal na diyan sa harapan, maminumhal, magkaisa na tayong magpuri. Bago tayo magpuri, maminumhal, magbukas po tayo ng isang panalangin na tayong team sa ating pinakamamalapay supang lagi tayong samahan at patnubayan ng kapangyarihan ng ating pinakamal. Sa mga oras na minumhal, tayo po ay magkaisa na, maminumhal, manalangin po tayong praise God. Itaas po nating dalawang kamay ng bilang tandang pagsuko sa ating pinakamal. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakilang magpala po yung Ama, Diyos, sa mga prasalat kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah, na narito pinag-ingatan po bawat isa amin, hallelujah, sa aming paglalakbay. Pinarating mo kami ng mahati sa bilang gawain. Salamat, pinakamahal po yung sa laging pag-iingat at pagnubay sa amin, mahal po yung hallelujah. Narito kami sa imbang harapan, na nagkatipon-tipon, nagkaisa, mahal po na rin napapakumbaba, minang habag kapaturan sa pagkukulang pagkakamali. Saan mo kami nangasumpungan, hallelujah, na rin, nagkulang bawat isa amin, patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus, ugasan mo kami ng iyong dugo, hallelujah, na umagos, diyan sa krus ng baryo, minsan pa, dinadalayan ko sa pangkalahatang panalangin po na aming ginagalang wala Pastor Willis Taradalmeda, Persiat, na naran, hallelujah, lang isang po ang bayo itumbal gawain sa iyong pag-umpisa, sa iyong pag-AMC, opening prayer, hallelujah, pag-awit ang mga Jupol Solemn Song, naran, hallelujah, kumilos ka po sa aming kalagitnaan, ibuhos ang iyong matamis, balal presensya sa amin, hallelujah, malapsala na rin din po ang pagpapahayag ng mga buhay na patotoo ng mga kapatiran, ikaw po magbigay ang kanilang ipapahayag, kung paano ka kumilos, nagbago ang kanilang mga buhay, pinagaling ang mga karamdaman, hallelujah, na rin, hallelujah, kanilang ipapahayag sa iyong banal harapan. Mahal pa sila, ilangisay mo rin po, hallelujah, ang muling pag-awitan ng mga beloved Fine Square, hallelujah, muli kang kumilos sa aming kalagitnaan, at dinadala yung rin, ilangisay mo rin po, hallelujah, ang pagpapaliwanag po sa pagbigay. Ito'y susi ng pagkapala, higit pa sa aming mga inaasang mga pagkapala, pinagkakalubo po, malabas hallelujah, sa dakong ito. Neren, halo, pang masunod po namin ang kasampung bahagi at handog at higit pa, malabas hallelujah, ng mga aming pinagkakaloob na rin, halo, pinagpapala mo kami, hallelujah, malabas hallelujah, lalo tigit ang huli, ang pangangaral mo ng salita ko po magbigay ng aming pag-aaralan sa hapong ito na rin, hallelujah, angkop sa aming pang-araw-araw na aming pamumuhay. Kailangan namin, hallelujah, ang banal na salita upang may pabuhay po namin ito. Pinakamalapit sa pangmagmana kami ng buhay na walang hanggan sa piling mo po. Aming pinakamalapit sa na rin, hallelujah, dinadalain ko po malapit sa mga oras, hallelujah, kung paano mo kami iningatan, pinarating malhati sa balgawan. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran, hallelujah, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibayang dagat na rin, hallelujah, na nagsasagawa ng banal na gawain sa mga oras to, at na rin, hallelujah, naghahanda na papuntang sa balgawain, hallelujah, pakaingatan mo po, sama-sama sinasaway lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran, anumang mga balakid, mga hallelujah hindrances sa una pala yung Pastor Banyuka sa out! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras na minamahal, ibinibigay ko pagkakataon, hallelujah, sa pag-awitan ng mga masayang awitin, ating beloved brother, Ren, praise God, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. God bless you po sa pagbubukas pa ng banal na gawain, ating beloved brother Jan Aquino. Hello, praise the Lord. Una po sa lahat, ako muna ay bumabati ng pinakamataas na pagpupuri, paglahati at pagdadakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalapit Jesus po lamang. Double respect and honor to our dearly beloved Honorable Pastor and Evangelist Willis Taradalmeda, and always cherish the blessed and memories of our dearly beloved Assistant Pastor Lina Salmeda. At may ganun din po sa hallelujah, beloved children, hallelujah, praise the Lord, nakabalikat na ating mahal na pastor, hallelujah, praise the Lord, sa ministeryong ito. Hallelujah, ganun pong pagpabot ko po ng magandang hapon, hallelujah, praise the Lord. May ganun din po, hallelujah, sa ating iniwang turot aral, hallelujah, muli ng ating, hallelujah, assistant pastor, hallelujah. Maging ganun din po sa mga ordained preacher po, hallelujah, mga beloved workers, mga awit na ating pinamalan pa Jesus, maging sa mga beloved instrumentalists, represent sa mga nanonood po sa kanilang kanya-kanyang tahanan, at may ganun po mga beloved brethren, hallelujah, ganun po ang papabot ko po ng mapagpalang hapon na po sa pangalan lamang po ng ating pinamalan pa Jesus, hallelujah. Bago po tayo dumako sa masisiglang awitin, tayo po muna umawit, hallelujah, ng isang
Solemn song, celebrate the Lord. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito, ako'y gulong-gulo. Di ko na malaman kung ano ang gagawin sa buhay ko. Pawang kalungkutan, walang pagbabago. Kapaguran ang laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan. Naghahanap ng liwanag, layaw ng laman ang siyang pansamantalang kasagutan sa aking hanap. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaring nasa hangin pa ako, di alam kung saan ang tungo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman na saan ako pupunta. Maaring nasa hangin ba ako? Di alam kung saan ang tungo. Di alam kung saan ang tungo. Praise the Lord. Hallelujah. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be sad, despite when I awake with the likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I awake with the likeness. I want to be just like you, oh Lord. As for me, I will behold thy face. Aming Diyos, inaasam mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko, sana ikaw, Diyos, ay kapiling na. Nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inaasam
Mukha mo'y pagmasdan. Pagising ko, sana ikaw, Diyos, ay kapiling na. Nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the trials on earth that I go through. Beyond doubt, I want to prove that I am worthy. Just a little spot in heaven, close to you. Oh, precious Lord, forget me not, don't pass me by. There must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Ooh, save a little spot in heaven, close to you. At the altar long ago, I got acquainted, and as time goes by, and my heart grows. It isn't asking too much, Lord, please save me. Just a little spot in heaven, close to you. Oh, precious Lord, forget me not, don't pass me by. There must be others worthier than I. But if you can, Lord, this is what I have to do. Ooh, save a little spot in heaven, close to you. I complain about your clothes and your shoes. Why complain about the teachers and your rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you've got. The good things that you've been, Jesus Christ. So be thankful for the good things that you've got. Thankful for the good things that you've got. Hallelujah. Why complain about the way that you look? Why complain about the skiddling that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when having so much fun?
Just be thankful for the good things that you've got. Oh, be thankful for the good things that you've got. The good things that were given by our Lord Jesus Christ. Oh, be thankful for the good things that you've got. For God so loved the world that He gave His Son. Whosoever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. For God so loved the world that He gave His Son. Whosoever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. You laid your hands, mighty Lord, on the range. Laid your wonderful hands on the ferry. Lord, you put the fountains, raise up the mountains. Oh Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain, you made the sea. From the sea, formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made them rain. From the rain, you made the sea. From the sea, formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You laid your hands, mighty Lord, on the range. Laid your wonderful hands on the ferry. Lord, you poured the fountains, raise up the mountains. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the clouds, made them rain. From the rain, you made the sea. From the sea, formed the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. I'll just keep trusting in my Lord as I walk along. I'll just keep trusting in my Lord, for He gave me a song. Two storm clouds darken in the sky over the heavenly throne. I'll just keep trusting in my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Two storm clouds darken in the sky over the heavenly trail. I
I'll just keep trusting in my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. The storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting in my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. The storm clouds darken in the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting in my Lord. He will never fail. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with there is Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. I'll live for Jesus day after day. I'll live for Jesus. Come what may, the sweet Holy Spirit will I obey. I'll live for Jesus day after day. The loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, thus will I bless Thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto Thy name. I lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, thus will I bless Thee. I lift my hands up
unto thy name. Jesus is the joy of living, is everything to me. I will do as he commands me, anywhere he leads I'll go. Jesus is the joy of living, is everything to me. Jesus is the joy of living, is everything to me. Jesus is the joy of living, is everything to me. I will do as he commands me, anywhere he leads I'll go. He is the joy of living, he is everything to me. Jesus is joy of living, hallelujah, is everything to me. More to be desired are they than gold, yeah, than much fine gold. Sweeter and the honeycomb. The law of the Lord is burning the soul. The Lord is sure, making wise the simple. More to be desired than gold, yeah, than much fine gold. Sweeter touches of the Lord are right. Hallelujah. Enlightening the eyes. More to be desired are they than gold, yeah, than much fine gold. Sweeter also than the honey and the honeycomb. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord are true and righteous altogether. More to be desired are they than gold, yeah, than much fine gold. Sweeter also than the honey and the honeycomb. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you want learn to be one of all. Learn to be the servant of all. Learn to be servant of all. Come, let us worship and bow down at the Lord our God, our Maker. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of
of his hand, just the sheep of his hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God. We are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Don't promise glory, ever living a story. My God and Savior's came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own is a stranger. A man of sorrow, thirst in agony. Oh, how I love Him, how I adore Him. My breath, my sunshine, my all in all, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Oh, how I love Him, how I adore Him. My bread, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelleth in Him. Call on the Lord while He may be found. Call on Him while He's near. Call on the Lord while He may be found. He will wash away your tears. Call on the Lord while He may be found. Call on Him while He's near. Call on the Lord while He may be found. He will wash away your tears. Create in me a clean heart, O God, and renew your right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew your right spirit within me, O Lord. O cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew your right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo kaming paalisin. Ang Espiritong Banal paghariin sa amin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at kami gawin mong tapat.
Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal paghariin sa amin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at kami gawin mong tapat. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasured most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my King. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and there's Jesus loves me too. When I stand there on that morning and my journey is complete, when I see the face of Jesus and I bow then at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will reveal. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, and there's Jesus loves me too. There was a bright new life that's so exciting. You can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it or try to comprehend the house and why, and He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is grand. You can experience something that is marvelous if you let the Savior take you by the hand. There was a bright new life that's so exciting. You can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it. Try to comprehend the house and why, and He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is great. Can experience something that is marvelous if you let the Savior take you by the hand. You can experience something that is wonderful. Can experience something that is great.
can experience something that is marvelous if you let the Savior take you by the hand. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friends within our friends. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. And I want to know by and by. It's so nice to hear you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. And I want to know by and by. It's so nice to have Jesus in my heart. It's so nice to have a friends within our friends. It's so nice to look away, and I know you're going to stay. I know the Lord will come again someday. Yes, I know the Lord will come again someday. Lord, I will think, yes, I will think what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to say, what to say, what to do, and where to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you wish. He will tell us what to think, what to say, what to do, and where to go. Behind the tears, there is a blessing. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. His love for me suffered in agony. His love for me, He died upon the cross. My Lord, I believe in you, I trust in you, and I love you. Oh Lord, behind the tears, I always long for the tears, there is a blessings. Behind the tears, there is a light. Behind the tears, there is the Spirit of the Lord. His love for me
He suffered in agony, His love for me. He died upon the cross, my Lord. I believe in you, I trust in you, and I love you. Oh Lord, behind the tears, I always long for you. I do, I surely do know that I've been born again. I do, I surely do know Jesus lives within. There are some things that I do not know. I do some things that are flame. But this one thing I surely do know, that I've been born again. I do, I surely do know that I've been born again. I do, I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. I do some things that are plain. And this one thing I surely do know, that I've been born again. You're my heaven, always forgiven, I'm in love with you. You put together my love forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, what I saw was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused then, lost in a whirlwind that is spinning round. You stopped the spinning, gave me new beginning from the solid ground. Now life has a purpose, life not a circus, it's upon you, Lord. I'm yours forever, take me never, let me live your word. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you. It took me some years, some pain, some tears, but you pulled me through. I waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know who Jesus is. Everybody ought to know, everybody ought to know, everybody ought to know who Jesus is. He's the lily of the valley. He's the bright and morning star. He's the fairest of ten thousand. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. He's the lily of the valley. He's the bright and morning star.
Everybody ought to know the Lord. We're together again in one accord. Something's good is going to happen. Something good is in his store. We're together again. Praising the Lord. We're together again. Praising the Lord. We're together again in one accord. Something's good is going to happen. Something's good is in this store. We're together again. Praising the Lord. Sama-sama tayo. Puri sa Kanya. Sama-sama Sama tayo. Sa ulitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo. Kaisa, awitan siya. May mabuting mangyayari. Mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo. Magpuri sa Kanya. Let's talk about Jesus, The King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, truth, the the life, life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings, He, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. Got a hold in my life, anyone let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't within. Full out of friends of mine, I thought I had some peace of mind, but I never had a thing until I opened up, let Jesus in. Jesus got a hold on my life and He won't let me go. Jesus got into my heart, got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. I'm feeling my world, I'm feeling my life, Feel my world, come feel.
walk with me. Without eyes, we cannot see. Without hands, we cannot touch. Without heart, we cannot love. Without God, We cannot be, yes, we cannot be. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. Come fill my world, come fill my life. Come take my hands, come walk with me. There are some things I may not know. There are some places that I can't go. But I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel Him deep in my soul. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His love for me, is like pure gold, like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn. All I can go and leave me alone. Oh, but as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His love for me, is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him. There is no sorrow, no pain nor sickness, happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was asleep. My destiny then was the burning, but Jesus came to me. He has saved me, And now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, for this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it.
This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus gives me victory. Glory, glory, hallelujah. He is all in all for me. Victory is victory. Hallelujah, I am free. Jesus gives me victory. Glory, glory, hallelujah. He is all in all for me. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory in me. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Mine, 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 Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cherry. Mine, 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 Jesus is mine. Mine all the time, He is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word. Every promise in the Bible is mine. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than. Living for Jesus my King. Living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him, hallelujah. Living a worldly life is no life at all. I know it since Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. A happy heart sing. Walking in Savior's way, happy and more than. Living for Jesus my King. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. Hey Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. As we offer unto you sacrifices of thanksgiving, as we offer unto you sacrifices of joy, we bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. As we offer unto you sacrifices of thanksgiving, we offer unto you sacrifices of joy. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, at aking na pong ibinibigay, hallelujah, praise the Lord, ang buong pagkakataon. Hallelujah, sa panguna po, sa mga solemn songs na dadalhin na ating song leader, ating beloved brother, Jan Aquino, sa kanya na po, hallelujah, ang buong pagkakataon. Praise the Lord. God bless po sa inyong mga kapatid, beloved brother Lindy. Sa mga raso may namahal, bago tayo magpatuloy maminamahal, tayo muna ay magkaisama minamahal na hallelujah manalangin sa ating pinakamamalapang Jesus. Praise God. Sa pag-iingat maminamahal, tayo pinarating na malahati sa bulangkuhan. Magkasi tayo manalangin, hallelujah. Dakilang magpala po ng Ama Diyos, ang Fransero kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga raso, hallelujah, sa unang yugto na balagawain, hallelujah, na natapos na rin, hallelujah, patnubay, gabay, patnubay. Lalo na yung mga kapatiran na rin, halo na huli sa pagdating malapang Jesus. Maraming salamat po sa pag-ingat po sa kanila. Pinarating mo lahat sa gawain. Narito kami sa mga oras to, halo na muli, nagsusumamo, halo na muli naghabag, kapaturan sa pagkulang pagkamali. Sa mo kami nangasumpuhan, nagkulang bawat isa sa amin, patawarin mo kami, pinakamalapang Jesus. Ugasan mo kami ng indugo na umagos niya sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayan ko po sa pangkalatang panalangin, magagalang pastor, halo. Ayun pong inibitahan, halo, pinakamataway, simula presensya sa aming kalagitnaan. Gamitin mo po ang bawat awitin, malapay sa aming ialay sa iyo sa mga oras no, sama-sama sinasaway, lahat ng urigawan ng kaaway, hadlang, sa pagdalo na yung mga kapatiran sa una at pangkalatang panalangin na magagalang pa sa abayan niyo. Kasout, in Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God, hallelujah. Sa mga oras namin lang, magpatuloy tayo sa pagpupuri sa ating pinakamamalapang King. Walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpagkailanman, buong lakas, puso at kaluluwa, iaalay sa iyo wagas na pagsamba, habang ako'y may hininga, pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka.
O Diyos, sa puso ko'y walang iba, walang hanggan ang iyong kadakilaan, walang hanggan ang iyong kapangyarihan, walang hanggan ang iyong kabanalan. O Diyos, sambahin ka magpakailanman, buong lakas, puso at kaluluwa. Iaalay sa'yo wakas na pagsamba, habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa. Iaalay sa'yo wagas na pagsamba, habang ako'y may hininga, pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa. Iaalay sa'yo wakas na pagsamba, habang ako'y may hininga, ay pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, buong lakas, puso at kaluluwa. Iaalay sa'yo wagas na pagsamba, habang ako'y may hininga, pupurihin ka. O Diyos, sa buhay ko'y dakila ka. O Diyos, sa puso ko'y walang iba, anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Ba't ikaw ang iyong nadarama? Mga paghihirap o pagluha, ngayon ba'y aalis ka ba? Balit mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin na lumapit ka. Sa bisig ko ika'y mamahinga.
Ulo mo'y sa aking bibig, pintig ng puso ko, iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Ba't di ko ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo, pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong magbabalik ko'y malapit na. Handag sa akin na lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hiling sa aking bibig, pintig ng puso ko, iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, sa bisig kong ika'y mamahinga. Ulo mo'y hiling sa akin, hindi ng puso ko, iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Ba't di ko ang iyong nadarama? Mga paghihirap mo, pagluha, ngayon ba'y aalis ka ba? Batid mong magbabalik ko'y malapit na. Handag sa akin na lumapit ka, sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hiling sa akin, hindi ng puso ko marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hiling sa akin, hindi ng puso ko, iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Ikaw ang lagay sa akin, masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, wala makapag-iwalay. Wala makapapantay
sa iyong pag-ibig. Ikaw ang langkas sa akin. Masaya ako sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapag-iwalay. Walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapanggitan. Ikaw ang lakas sa akin. Masaya ko sa aking tungkulin. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay. Walang makapapantay sa iyong pag-ibig. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang aming Diyos, ikaw ang aming lakas at tagapangligtas. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo, sumasamba sa iyo, O Diyos. Gaano man kalayo ang langit,
pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang Diyos, ikaw ang aming lakas, ang damang ligtas. Kay palad ko, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagpasila sa kalungkutan, karamay ka sa tuwina. Sa tuwing ako may pagsubok at nalulumay, O Jesus, ikaw ang umaaliw at kumakapal. Pag-ibig mo'y tapat, wagas at dalisan. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na makasalanan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kubas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay palad ko, nakilala kita sa buhay ko. Ikaw ang nagpasila sa kalungkutan, karamay ka sa tuwina. Sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulumay, O Jesus, ikaw ang umaaliw at kumakapal. Pag-ibig mo'y tapat, wagas at dalisan. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka at binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang ubas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Salamat, Panginoon, sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalanan ay inibig. Ito'y pinatunayan mo sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka, binuwis ang buhay mo, Jesus. Walang hanggan, walang kupas, awa mo't pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus.
hinuhubog, dinalisan upang tumibay, maging tunay, umaking sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok. Ikaw ay aking suhalin, tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. Bakit pinili mo ako ngayon? Malimit na ng lalambing sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? O bakit may pagsubok? Bakit dinararaan sa buhay? Hinuhubog, dinalisan upang tumibay, maging tunay. O bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako'y iyong binabalikan. O bakit pinili mo ako ngayong malimit na ng lalambing sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo? O bakit pinili mo ako iyong malimit na ng lalambing sa paglilingkod, nagkukulang, nagkakamali. Bakit ako siyang pinili mo, Panginoon? Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masahin ang pag-ibig mo sa aking nanahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas, iniligtas. Ako'y nagubon,
Ako'y nangubos sa kusa, sa salubungan. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong natiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang umapasin sa mga suliranin ko. Ikaw ang nagbigay ng dimbing, bagong pag-asa sa aking paghihintay. Di masayang ng pag-ibig mo sa aking mananahan. Langit ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Aking lumipas kailanman, di na mamamatay. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko iyong iniligtas. Iniligtas. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang labi. Narika sa akin ay nagmamatay upang ako'y hindi maago ng kaaway. Alam ko, malapit ka sa akin, kahit na malayo ang labi. Narika sa akin ay nagmamatay upang ako'y hindi maakulang kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nanlulubog, di mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y hinalingkuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, uli ako nagbabalik. Nariyan ka, kahit na anong nangyari. Patawad sa akin ay laging laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang hangganan. At kung dumarating ang
aking kahinaan. Ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ko tinitigon. Isang tawag sa'yo, dumadatang ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus, alam ko malapit ka sa akin. Kahit na malayo ang namin, narito sa akin ay nagpapantay, upang ko'y hindi maakulang kaawa. At kung dumarating ang aking kahanaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulungkot, di mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo't madatang ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus, pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa rinarasan ng lahat ng tao. Naman ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo, pagkat wala ng pagsubok na rinaranas mo, na hindi pa rinarasan ng lahat ng tao. Naman ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sa'yo magpagtatatag. Huwag mapina, palaging sumasagat sa kuway ng Diyos. Magpagtatatag, huwag mapina, palaging sumasagat sa kuway ng Diyos. Habang alam natin nasa Diyos, na ang mabiguan ay mayroong kabuluhan. Habang alam natin nasa Diyos, na ang mabiguan ay mayroong kabuluhan. Magpagtatatag, huwag mapina, laging sumasagat sa gawain ng
Diyos magpapatagal, huwag magbilang. Laging sumasagal sa gawain ng Diyos. Laging sumasagal sa gawain ng Diyos. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, who come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving God is better than life. The loving God is better than life. Body shall praise me, that's where I'm blessed be. The loving kindness is better than life. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will go seek hope and speak in a world is our own. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. As for me, I will behold thy face as righteousness. I will be satisfied with no regret delighted. I want to be so just like you, dear Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied with all regret delighted. I want to be who just like you, my Lord. As for me, I will behold thy face, and to thee, O Lord, who will leave all my soul, and to thee, O Lord, who will leave all my soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shaken, let my angels ride over me. Hail and not wait, won't be ashamed. Hail and not wait, won't be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be shaken, and strive over me. Remember now that since of my youth. Remember now that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Oh, let me not be shaken, let my angels ride over me. Huwag ka nang mga bagong sikso ng iyong kasama. Pag-iingat niya ay lagi na imamamana sa iyo. Pag isang pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Dahil siya hanggang kako, di kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala.
Walang bagay na pinagkaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawi sa'yo. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupuri, ang pangalan ko'y darahilain. Wala sa iyong maihahambing, hawit ko'y iyong hingin. Lahit ang ating nadarama, sa tuwing mapiling ang puso kong ito'y sumisila. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ito ang kailangan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupuri, ang pangalan mo'y darahilain. Wala sa iyong maihahambing, hawit ko'y iyong hingin. Lahit ang aking nadarama, sa tuwing mapiling ang puso kong ito sumisila. Kapag sa'yo'y sumasang, langit ang aking nadarama, sa tuwing mapiling ang puso kong sumisila. Kapag sa'yo'y sumasang, tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka. Hawinan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay magtitiwala. Ay kanyang nilala, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka. Hawitan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay tuloy magtitiwala. Dahil kanyang hilala, upang purihin, magagawain ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, sa bahay, di magagawa ng isa. At tayo'y magsama-sama, iwag sinatin ang problema. Isang magandang kinabukasan, sa buhay na walang hanggang magagawa din ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bahay, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwag sinatin ang problema. Isang matarang kinabukasan, sa buhay na walang hanggang magagawa din ang lahat ng bagay. Halang-alang sa Panginoong Jesus,
isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung nahuli ng sama-sama, iwang sinalin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him and to praise. We come to praise our coming good God. Hallelujah. Come to praise. We come to praise. Come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah. It's the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah. It's the coming King. For Jesus Christ the Lord, we come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ the Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have true victory. In the name of Jesus, demons will have to be far away. In the name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have to victory. In the name of Jesus, name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the name of Christ Jesus, tell me who can stand before. In the name of Christ Jesus, we have the victory. It's the Holy Ghost to fight us, giving me life, giving me life, giving me life. That's the Holy Ghost to fight, giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Everybody see. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin ka, mahal na Panginoon. Diyan po natatapos ang mga papuring awit po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo upang ipaabot po natin sa Kanyang ating pag-ibig, pagmamahal, pagpupuri, pagluwalhati at pagsamba, pasasalamat.
Yan po yung ginagawa natin na kinalulukdan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord po. Sa mga bisita po kung mayroon po, bakit po tayo umaawit mga minamahal? Ang sabi po ng banal na kasulatan, purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos sapagkat maligaya at ang pagpupuri ay nakalulugod. Praise ye the Lord, for it is good to sing. Praises unto our God, for it is pleasant, and praise is comely. Yan po yung sinasabi, nakalulugod daw ang mahal, yung mga papuring naalay po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal. Katulad po ni Haring David, mga minamahal, ginawa po siyang hari ng Israel, mga minamahal, ng 80 taon dahil nga po dyan sa pagpupuri, yung maawit siya, nalulugod ang mahal na Panginoon sa papuring awit na ginagawa ni Haring David. Ang ginagawa niya, lumulundag siya, mga minamahal, pumapalakpak, mga minamahal. At nakikita po siya ng kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Ang sabi ng kanyang mahal na asawa, mga minamahal, o tinitignan ka ng buong bayan, pinagtatawanan ka. Ang sabi ng kanyang mahal na asawa, sabi niya, ito pinapabot ko bilang pasasalamat ko sa mahal na Panginoon. Sabi, sapagkat ginawa niya akong hari. Sabi niya, mga minamahal, 80 taon, mga minamahal na ginawang hari ng mahal na Panginoon, ang ating kapatid na si Haring David, mga minamahal. Yun po yung ginagawa natin, mga minamahal, upang tayo magsigaling sa ating mga karamdaman, tugunin yung ating mga panalangin, mga minamahal. Kaya, yan po yung ating gagawin ngayon, mga minamahal. Sa pangalawang yugto naman, mga minamahal, ating ihahayag daw, mga minamahal, yung kaluwatian ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kapag sinasabi po, inuutosan po tayo ng mahal na Panginoon na sa awit 111:4, kanyang ginawa ang kanyang kababalagan gawa upang alalahanin ang Panginoon ay mapagbiyaya at tuspos ng kabagan. He had His wonderful words to be remembered. The Lord is gracious and full of compassion. Yun po yung hinahanap niya sa atin, mga minamahal, na huwag daw natin kalimutan sa ating pagtitipon na ating alalahanin daw po yung kanyang kamanghamanghang gawa sa atin, mga minamahal. Dito po sinasabi niya pa rin, hindi lang po sa atin, sa buong mundo, mga minamahal, sapagkat na nakawibkas po tayo, worldwide po tayo, yung ating mga patutuon, kung pumapailang lang sa buong mundo, mga minamahal. Kaya nga sinasabi po ng awit, 96:3, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwatian sa mga bansa, ang kagilagilas niya mga gawa sa lahat ng bayan. Declare His glory among the heathen, His wonders among all people. Yun po, mga minamahal. Hindi lamang tayo inuutosan na ating alalahanin daw. Kailangan po natin ipahayag sa buong mundo, mga minamahal. Hindi lang po yun, mga minamahal, dito po sa awit 96:3. Ang sabi po dito, mga minamahal, awit 96:2, magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya, iyayag ninyo ang kanyang pagliligtas araw-araw. Mga minamahal, pati yung araw-araw tayo nililigtas na mahal na Panginoon upang yung ating mga minamahal na kababayan, ating kapwa-tao sa buong mundo, mayroon palang pangako mahal na Panginoon. Kaya po sa mga bisita po, mga minamahal, ang gagawin nyo lang po, makinig kayo, sumampalataya. Ano po yung kahilingan ninyo, mga minamahal? Sa puso't isipan, manalangin po kayo, bibigay ng mahal na Panginoon yan. Pagkatapos magpatuloy lang po kayo, mga minamahal, makikita nyo po ang kalutasan ng inyong mga problema, kagalingan ng inyong mga karamdaman na wala na pong kagalingan. Kung ano pong hihilingin ninyo sa mahal na Panginoon, yung iniisip nyo ngayon, batid po ng mahal na Panginoon yan at pagkakaloob niya po. Sapagkat ang mahal na Panginoon, mga minamahal, lahat talaga na tao na nahihirapan na sa kanyang karamdaman, mga minamahal, sa kanyang problema, yun po yung gustong-gusto na mahal na Panginoon. Upang maliwalhati po siya, mga minamahal, higit sa lahat, mga minamahal, patuloy tayo maglingkod sa Kanya upang tayo yung dakilan niyang layunin, sapagkat hindi nga po ito yung tahanan natin. Sandali lang yung buhay natin dito, mga minamahal. Mayroon po siyang inilaan na buhay na walang hanggan. Doon po sa kalangitan kung paano po siya namatay at nabuhay at nabubuhay magpakailan-kailan. Pang ganun din po yung mangyayari sa atin, mga minamahal. Yan po yung pangako na mahal na Panginoon. Kaya po, mga minamahal, bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, aking binabati po, pangalan po ng ating newcomers po dito. Praise the Lord.
Kayong mga bisita pa. Praise the Lord. Kita niyo po, taga Santa Barbara pa, mga minamahal, narito po siya, tinawag ng mahal na Panginoon upang kumarito, mga minamahal. At ang ating kapatid, ating Sister Maylene Cusmi, Patayan, Santa Barbara, hindi po ako nagkakamali, baka sila po ay mag-asawa, mga minamahal. Kaya pinagpala po kayo ng ating mahal na kapatid, pinagpala po ang inyong sambayanan sapagkat darating din po. Mga minamahal, magpatuloy lamang kayo, gagaling yung karamdaman ang inyong mga mahal sa buhay, mga kamag-anak dyan sa lugar na yan, kayo magpapatutuho sa kanila, mga minamahal. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Pinag-aanda ko na rin po, mga minamahal, ang testimonies po ng ating minamahal na ating mga kapatid na pinagpala po. Una po, ang ating beloved brother John Dumundon po. Ang pangalawa po, ating beloved Sister Prissy Benitez. Ang pangatlo po, ating beloved Romel Morante. At ang pangapat po, ating beloved Sister Jenica Datuin. Bago po ang lahat, mga minamahal, napapabot po ako ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na ating siya ay sinasamba sa Espiritu at katotohanan. Mga minamahal, at doble paggalang respeto po sa ating minamahal ginagalang, ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, mga manugang po, magandang hapon po sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ang kanyang beloved daughter, kanyang anak, beloved sister, Sister Bain, mga minamahal, nakatuwang niya po na nagpapagal ng ating mga kaligtasan sa lugar na ito, mga minamahal. Sa ating mga beloved elders po na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid, sa ating pinakamamahal na Panginoon, muli sa inyong bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Makinig po kayo ng mainam, mga minamahal. Sa inyong pagkikinig, tatamnan po kayo ng pananampalataya ng mahal na Panginoon. At sa inyong pag-uwi, mga minamahal, makakantam niyo po yung kahilingan ninyo po, mga minamahal. Pagkatapos nung bumalik-balik po kayo, mga minamahal, upang malubos, mga minamahal, ang kahilingan niyo nating lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, sa Facebook live streaming, sa YouTube, mga followers po natin, mga viewers po natin, magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody say, Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Umpisa na po tayo, aking tinatawagan na po ang ating beloved brother John Dumundon. Sundan po siya ng ating beloved Prissy Benitez po, mga minamahal. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Una po sa lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagkaluwalhati, pagkadakila, pagkapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus lamang. Praise the Hallelujah. Lord. Praise the Lord. At double respect
sa ating beloved evangelist, Wildis Rada Almeida, the end time prophet of our loving God, praise God, at maging po sa pag-aalaala sa mga turo at aral ng ating ginagalang at minamahal na Assistant Pastoral na si Almeida. Sa mga beloved children, mga beloved apo, at ganun din po mga minamahal sa mga kapatiran, praise God, aking din binabati, praise God, sa hapong ito, maging po ang ating beloved ordained preacher, beloved Kuya Bobinir, praise God, hallelujah, sa Sisters Information, ang ating beloved Sister Vines near, praise God, purihin po ating pinamamahal ng Panginoon. Amen. At Praise ganun the din po mga minamahal, ako po bumabati na rin po ng isang magandang hapon sa ating lahat, sa mga manggagawa, sa mga elders, sa mga awit, maging po sa mga kapwa kong manunugtog, purihin po ang Diyos. Hallelujah. Isa pong pagpapala muli na aking mapasalamatan natin pinakamamahal ng Panginoon sa gawain ito, praise God. At tunay po napakabuti ng Diyos sapagkat ako po mga minamahal ay napadako sa gawain ito mga namahal na nagtuturo po ng buong katotohanan ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po mga minamahal, praise God, sa mura kong edad mga minamahal, ako po mga minamahal ay tunay po mga minamahal, nalulong po sa masamang bisyo. Praise God, ng isang kabataan mga minamahal. Nung araw mga minamahal, praise God, akala po natin ang higanting relihiyon mga minamahal natin pong kinaaniban mga minamahal, ito na po ay totoong pagsamba mga minamahal. Subalit mga minamahal, praise God, na punong-puno po ng problema, punong-puno po mga minamahal ng masalimot na buhay, praise God. At tunay po mga minamahal, isa po akong mga minamahal, praise God, sa kabataan, nung araw mga minalulong po sa masamang bisyo. Ang lahat po ng bisyo ng kabataan, praise God, nung araw mga minamahal, natuto po akong magbisyo mga minamahal sa edad ko pong 14, mga minamahal. Praise God, hallelujah. Natuto po akong mag-inom ng alak, manigarilyo, gumamit ng mga pinagbabawal na gamot. At ganoon din po mga minamahal, isa rin po ako sa pumapasok sa mapupulang ilaw. At purihin po ang Diyos mga minamahal, praise God. Akala ko po mga minamahal ay ang bisyo mga minamahal ay ito na po mga minamahal aking buhay, praise God, sapagkat mga minamahal, hindi po ako makatulog mga minamahal pag hindi po ako, praise God, hallelujah, nakakainom mga minamahal ng nakakalangong alak, praise God, nung araw, praise God, at purihin po ang Diyos mga minamahal, praise God, hindi ko po mga minamahal, itong bisyong ito mga minamahal, hindi ko po matanggal-tanggal sa aking sarili, praise God. Hanggang ako po mga minamahal, mapadako po ako sa Manila, mga minamahal. Lalo po ako naging masama, mga praise God, hallelujah, sapagkat nung ako po tumira po mga minamahal sa ako ng Metro Manila, halos po na naman bisyo, praise God, barkada, mga minamahal, mga samang gawain ay napasok ko po mga minamahal. Natuto po akong mag-drugs, matuto po akong mga minamahal magbenta ng pinagbabawal na gamot, natuto po akong magtulak mga minamahal, praise God. At purihin po ang Diyos mga minamahal, dahil nga po sa masamang bisyo mga minamahal, natuto po akong kumuha ng mga bagay mga minamahal na hindi po ko pag-aari. Kami po mga minamahal ay kumukuha ng mga bagay na pag-aari ng iba mga minamahal, praise God, para lang mo pang bisyo, praise God. Alam niyo po masalimot po akong buhay, praise God, tunay po mga minamahal. Narating ko po ang buong Metro Manila mga minamahal sa ako pinagtutulak mga minamahal na pinagbabawal na gamot. Alam niyo pong minamahal, dahil nga po masalimot ang aking buhay, tunay po mga minamahal, dumating po ang punto mga minamahal na halos mabaliw na po ako mga minamahal sa drugs. Alam niyo po mga minamahal, doon ko po hinanap ang mahal na Panginoon sa aking buhay, praise God, sapagkat mga minamahal, tunay po mga minamahal, nagiging worse po ang aking buhay mga minamahal mga minamahal sa masamang bisyo. Alam niyo pong minamahal, naganap ako ng buong katotohanan. Alam niyo po mga matuto po ang Diyos. Natagpuan ko po ang gawain ito sa dako po mga minamahal ng Novaliches, praise God, sa Villaronit, praise God, hallelujah, sa Sabarti, mga minamahal. At tunay po mga minamahal, tinanggap ko po ang bautismo. Hanggang sa mga sandaling ito mga minamahal, binago po ako ng pinamamahal ng Panginoon, tinanggal ng Panginoon aking mga bisyo. At katunayan po mga minamahal, nariyan po ang mga pagpapala na ginawa natin pinakamamahal ng Panginoon. Tunay pong minamahal ang gawain ito, mga minamahal ang Diyos ay nagbabago, nagpapala, mga minamahal. At hindi lamang po mga minamahal, ako po naligtas, maging po aking pong sambayanan, mga minamahal.
Ako po ang ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon upang madala ko po ang aking mga loved ones sa iyong banal na gawain. Praise God. At napakabuti ng Diyos, mga minamahal. At kami po ay nagtatamasa ng kapayapaan, pagpapala, kaginhawaan, maging po mga minamahal, maging po sa kalusugan sa ating pisikal at pagliligtas, pag-iingat ng ating pinakamamahal na riyan, mga minamahal, sa paglilingkod at patuloy na mga minamahal na pagpupuri at maging po sa kainitan natin sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan din po mga minamahal ang patuloy na pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating buhay. At hanggang dito na lamang mga minamahal, purihin ang Diyos mga minamahal, alat ng papasalamat, papuri, pagdadakila, pagpupugay ay sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Praise the Lord. salamin. Buhay na palagpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Yan po mga minamahal. Saga ng atin, hindi po natin kayang baguhin ang ating sarili sa ating mga kalalakihan. Imposible po mga minamahal. Ngunit kung tayo po nakalapit sa katotohanan sa pamamagitan pong ministeryong ito, sa ayot sa gusto po natin, babaguhin po tayo ng banal na espiritu ng ating mahal na Panginoon na mananahan po sa atin. Pag nagpatuloy po kayo mga minamahal, mananahan sa inyo ang banal na espiritu at kayo din po magpapatuto katulad na ating mahal na kapatid na puno-puno po siya ng bisyo, mga minamahal, mga gawang hindi kaaya-aya, mga minamahal. Ayon po sa kanyang patuto, binago siya ng mahal na Panginoon, nagkaroon siya ng kapayapaan at binigyan ng buhay at ng kasaganaan nito. Mga minamahal, nasa banal na kasulatan po yun, nakanta ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Kayo po, yung mga bisita po, mga minamahal sa ating mga viewers, kung mayroon po kayong hindi mapagaling na mga doktor, mga minamahal, cancer, diabetes, hepatitis, anumang karamdaman ng cancer, mga minamahal, kahit anong uri ng cancer, mga minamahal, dito po pinapagaling lahat ng mahal na Panginoon. Yung mga psoriasis, yung mga bakla tumboy, binabago ng mahal na Panginoon. Yan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo. Minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Tracy Benitez po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating mahal na kapatid, ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Lord. Isus. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda at ating inaalala mga turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa kanilang beloved children, sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, mga kapatiran, isang magandang hapon po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Isus. Andyan po na binigyan na naman po ako ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kabutihan, kagalingan ng aking mga karamdaman. Andyan po na isa pong kapatiran po talagang walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan po na kung saan po kami nakikita sa aming barangay. Subalit ito'y aking binabaliwala lamang po dahil po nung araw po talaga ako po'y dumadalo sa isang gawain din po. Ngunit andyan po walang katugunan po ang aking mga panalangin. Naglingkod po kami ng mahabang panahon dyan po sa gawain na yan. Subalit andyan po ang aking karamdaman, ang aking mga problema. Andyan po na hindi po tinutugon ang aking mga panalangin. Andyan po isang araw po ang aking beloved tatay na sinundo po ang itong kapatiran na ito dahil po ang aking beloved nanay, andyan po talagang nangihina na po, labas-masok po sa ospital. Siya po may karamdamang diabetes, komplikasyon na po ito. Andyan po na talaga pong kung saan hospital po namin siya dinadala at sa mga espesyalistang doktor. Subalit, andyan po yung karamdaman po ng aking beloved nanay. Andyan po paulit-ulit, pabalik-balik po ang kanyang karamdaman. Dumating na rin po sa punto na talaga pong inihintay na lamang po ang kanyang kamatayan dahil hinang-hina na po ang aking beloved nanay. Andyan po na talagang hindi na po siya kumakain, talagang nakaratay na po sa kanyang karamdaman, sa banig ng karamdaman. Andyan po na kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Kami po inaabot ng kanyang panalangin ng ating beloved pastor at ng aming pinapunta po ang ating beloved kapatiran na po ito sa aming bahay. Andyan po, nilehans po
ang aking beloved nanay na nanghihina sa pangunang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, ang aking beloved nanay na nanghihina, andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Jesus. Lord. Thank you so Andyan much, po Lord ng araw Jesus. po ng Hallelujah. Wednesday, kami po'y dumalo dito at medyo nakaka-recover na rin po ang aking beloved nanay. Andyan po na natapos po ang bautismo sa tubig, tumanggap po kami ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved nanay na nanghihina, hindi kumakain, hindi nakakapaglakad. Andyan po lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise Hesus. the Lord. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Andyan po talagang marami po akong nasayang na pera sa pagpapagamot. Subalit nandyan po na pansamantalang kagalingan lang po ang aking natatamo sa mga doktor. Paulit-ulit din po yan. At andyan po na nang ako po tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ako po'y lubusan. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus sa Praise the Lord. patuloy na Thank you so much, pagsusumamo, Lord Jesus. paghingi po ng kapatawaran sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tumanggap ng bautismo sa tubig sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ako po talaga'y unti-unti pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya ako po'y Praise the nagpupuri Lord. at nagpapasalamat Hallelujah. Praise the Lord. sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking beloved daughter na nung siya po'y baby pa po siya, talaga pong siya din po'y may asthma din po, taglay-taglay niya din po na mahabang panahon yan. Hanggang siya din po ay pinabautismuhan ko po dito sa tubig, sa ating banal na gawain, tumanggap po ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved daughter, andyan din po, unti-unti po ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise Sa the Lord. patuloy na pagdalo po ng araw ng Wednesday, Friday at Saturday at pagsusumamo Praise the sa Lord. ating Hallelujah. pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Hesus. Sa pagsisisi, andyan po talagang tuluyan po kaming pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Hesus. Lord. Hallelujah. Andyan din Praise po the ako Lord. rin po ay may karamdamang pananakit ng tiyan na taglay-taglay ko din po ng mahabang panahon. Nung ako po ay hindi pa po nakakakilala dito sa banal na gawain ng aking karamdamang pananakit ng tiyan, andyan po na talaga po rin na ako yung may specialistang doktor. Diyan po sa dako ng BMU Center po, talaga po matagal din po ako nagpagamot dyan. Nandyan po na matataas na miligram na po ang ibinibigay ng doktor sa akin. Subalit, andyan po lalo ako nangihina. Hindi po ako nakakatulog sa buong magdamag. Andyan po na in-advise po ako ng doktor na yun na sabi niya na kailangan kong magpa-ultrasound. Subalit, andyan po na hindi ko po ginawa yun dahil sa takot ko at sa nervous ko at baka mas lalong lumala po ang sakit ko. Ng aking pong natagpuan ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, andyan po na ako po'y nagsumamo sa Kanya, humingi ng kapatawaran. Ang aking pananakit ng tiyan, andyan po talagang unti-unti na naman po pinagaling ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus na walang Hallelujah. ginamit na Hallelujah. anumang Praise the gamot. Nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po'y lubusang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Praise the Kaya ako Lord. po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa lahat-lahat po sa kalakasan, sa kalusugan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po, taglay-taglay ko po ang kalakasan na nagmumula sa ating pinakamamahal Amen. na Praise Panginoong the Lord. Hesus. At sa kanyang kahabagan, patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit ng aking beloved husband. At ganun din po ako nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus na ang kalakasan ng aking mga beloved na mga anak sa dako ng ibang bansa. Diyan po patuloy na pinag-iingatan. Binibigyan po ng kalakasan ng ating Amen. Praise the Lord. pinakamamahal Praise na so much, Panginoong Lord Hesus. Jesus. Kaya ako po lubos-lubos na nagpapasalamat sa lahat po ng mga pagpapalang pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagpapalang pisikal, pinasyal, higit sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, kapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ito pong kapatid natin sa pananampalataya, mga minamahal na naparunan niya,
Matagal po naglilingkod doon yan, mga minamahal. Hindi po ako nagkakamali, 12 years yata, mga minamahal. Ngunit wala pong kagalingan ng karamdaman, mga minamahal. Ngunit salamat po sa mga makukulit na mga anak ng Diyos, mga minamahal. Dahil nga po sa panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, at saka yung pagsusumikap natin na tayo makulit, mga minamahal, doon sa mga karamdaman, mga problema, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon nakulitan din sa atin. And ibinigay niya, mga minamahal, yung hinihiling natin, mga minamahal, hindi po yung ating mahal na kapatid na rito. Nagpapatuto ang ating mahal na kapatid sa kanya, karamdaman ng kanyang magulang na wala na pong kagalingan, kanyang karamdaman na walang kagalingan, sa kanyang mga anak, mga minamahal, kung dumadalangin po sila, mga minamahal, tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Nagpapatuto ang Diyos ay buhay, ang kanyang salita ay tapat at tunay. Ang langit at ang lupa lilipas, na dapat ni isang kudlit sa kanyang salita ay mananatili, magpakailan-kailan pa man. Siya ang nangako na mag-iingat, magliligtas sa atin, mga minamahal. Siya ang nangako na papagaling lahat ng uri ng karamdaman natin, mga minamahal. Siya ang nangako na bibigay ng kasaganaan ng ating buhay, mga minamahal, higit sa spiritual, mga minamahal, upang tayo ay makasama ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo doon sa piling niya, doon sa kalangitan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyang kabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Hindi po siya nagtatangi ng tao, lahat ng lumalapit sa Kanya sa gawaing ito, mga minamahal. Napakaraming mga reliyon, mga born again, hindi lang po 7,000 po yata, mga minamahal. Dito po sa banal na kasulatan, isa lang po ang kailangan. Mga minamahal, isang pananampalataya, isang bautismo, isang Diyos, Panginoon, Ama natin sa langit, walang iba, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo na nagbago ng buhay natin, na nagpagaling ng ating karamdaman. Mga minamahal na naglutas ng problema, yung araw-araw, siya nagliligtas sa atin na hindi po natin nalalaman. Tayo po, diyan po, mga minamahal, ang pangako ng mahal na Panginoon sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Romel Morante po, at ang huling magbabahagi, ating beloved sister Jenica Datuin po. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida, at ngayon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati-dati po nung wala po pa ako sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade ay napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Ako po ay nakapagmumura at nakapagsisinungaling. Andyan din po ang aking pag-inom ng alak at ang aking mga kainan. Ngunit isang araw po nung may nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw po ay ako na rin po ay dumalo po at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus. Mula nung ako po ay nabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Thank you Ako so po much, ay Jesus. nagkaroon po ng kapayapaan po sa aking puso at isipan ko po. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po, ang aming pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe po kami mag-away. Umabot po sa punto na talagang ang aking asawa ko po ay nasasampal ko po ang aking asawa ko po. Ipinapasalamat ko po sa mahal na Panginoong Hesus mula nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoong Hesus. Yung aking gawain ko pong iyon, yun po inalis po ng mahal na Panginoon po sa akin. Amen. Praise the Lord. Thank you so much. Maraming salamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago niya po sa aking buhay. At ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon nung ako po ay namumroblema po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa.
ang aking ginawa po ay nanalangin at nagpuri po sa ating pinakamamalapit na Jesus. At pinapasalamat ko po sa mahal na Panginoon nung ako po ay nagpuri at nanalangin, yung aking problema ko pong yun ay yung po ay inayos po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Thank you so At much, Lord Jesus. ipinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon Jesus sa ang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa amin, ng aking mga kasamaan ko po doon po, na kami po ay maulhati po namin natapos po yung aming ginagawa po naming kubo-kubo po doon sa dago po ng Alamenos. Kami po ay nakauwi po ng walhati. Kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Salamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa lahat po ng kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At hanggang dito na lang po ang pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Napakahirap po mga minamahal kung sa loob ng tahanan, mga minamahal. Away kayo ng away ng iyong asawa, mga minamahal. Bugbugan dito, bugbugan doon, mga minamahal. Bisyo doon, bisyo dito, mga minamahal. Napakasaklap na buhay po, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo nung nasumpungan niya po, mga minamahal, ang banal na gawain ito. Yun, kapatid natin na makulit din po, mga minamahal, hindi po din na mahal na Panginoon. At yung po, mga minamahal, siya po marito. Nakita yung patutuyo niya, mga minamahal, siya po binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Binigyan ng kapayapaan sa loob ng tahanan, wala nang bugbugan, kundi pagmamahalan kung saan nagkakamali, saan natural lang po, mga minamahal. Ngunit naroon ang mahal na Panginoon na namamagitan po sa atin, mga minamahal, ang kanyang banal na Espiritu na nagbibigay po ng kapayapaan sa loob ng tahanan sa atin, mga minamahal. Yung mga katugunan ng panalangin, yung paglalakbay ng ating mahal na kapatid, mga minamahal. Iningatan tayo ng mahal na Panginoon, hindi natin nalalaman, mga minamahal. Kasi tignan niyo po ngayon nangyayari, mga minamahal, kung lagi kayo makikinig ng talaga sa radyo, mga minamahal, panunod sa TV, mga minamahal, hindi mabilang po yung aksidente nangyayari. Kung sa atin, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, iniingatan ng mahal na Panginoon. Yan po yung bliss po sa mga pangako ng mahal na Panginoon na tayo po iniingatan niya. Wala pong nabisigrasya sa atin, mga minamahal. Sapagat sinalita nga po ng bibig ng mahal na Panginoon na ang kanya mga anghel ay magbabantay sa atin, mga minamahal. Ganyan po kabait ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At lagi po nating alalahanin sa lahat po, hindi po nagtatangi ng taong ating mahal na Panginoon. Lahat po tayo pantay-pantay na minamahal, iniibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Aking tinatawagan na po ang ating beloved Sister Jenny, kada tuwing siya pong huling magbabahagi po, mga minamahal. At sundan po ang ating minamahal na mga awit po, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Dobleng Praise the paggalang Lord. po sa ating minamahal ginagalang na Pastor Will de Estrada Almeda at atin din pong inaalala mga ginito ang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor, din na si Almeda. At ako din po yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa kanila pong mga beloved children, sa buong Almeda family, sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong beloved ordained preacher, and sa inyo po mga beloved kapatiran. Ako po yung bumabati po ng magandang hapon na po sa atin. Hallelujah. Hallelujah. Ako po yung nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagkakataon po muli na ibinigay po sa akin upang siya po ay aking mapapurihan at mapasalamatan sa kanyang mga Amen. Praise the kabutihan. Lord. Hallelujah. Mula noon hanggang sa mga oras po na ito. Hallelujah. Una-una ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na dito po nakakilala ang aking mga beloved parents, hallelujah, sa pamagitan po ng kanilang karamdaman, hallelujah. Ang aking pong beloved father ay may malaria, may sakit sa puso po at sakit sa bato, hallelujah. Ngunit sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yun po lahat ay inalis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Gayon din po ay nasama din po niya ang aking beloved mother that time sa pamamagitan din po ng karamdaman na infection po sa tenga. Siya din po ay pinagaling instantly ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya napupurit, nagpapasalamat po ako dahil kung di po sila nakilala talagang hindi rin po namin makilala ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ngunit tunay na
Ang dahilan po na siya po ay, ang aking beloved father po ay nagkaroon ng pananampalataya ay nung pong panahon ng El Nino po, mga minamahal, on national TV po. Napanood lang po ng aking beloved father, hallelujah, kung paanong on national TV sa pamagitan ng panalangin ng ating beloved pastor ay umulan po, hallelujah. Kaya Amen. Praise napakabuti the Lord. na ating Hallelujah. pinakamamal Praise na the Lord. Panginoon dahil dyan naniwala po ang aking beloved father sa ating beloved pastor. Hallelujah. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po na ito na po yung aking gawain na nakamulatan, mga minamahal. Hallelujah. Andyan po na nasaksihan ko po ang kahirapan ng aming buhay noon, mga minamahal. Talagang overnight po, mga minamahal. Hihinto po kami, mga minamahal, para lang itataob po na aking beloved father ang tricycle, mga minamahal, dahil wala na pong gasolina, hallelujah. Para po umandar lang po ulit, papuntang overnight, nakita ko po yung ganyan po naming sitwasyon noon, ngunit habang tumatagal po na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, unti-unti pong naging okay po yung aming pamumuhay sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon. Dati-dati po, hallelujah, ang aming tahanan po, hallelujah, talagang pagpasok mo po ay yuyuko ka po para makapasok ka po sa loob dahil sobrang baba po niya, mga minamahal. Kaya po sabi po nila na humihirap nga po yung buhay habang tumatagal. Ngunit sa ating pinakamamahal na Panginoon ay wala pong imposible. Nakita ko po na imbis po na humirap po yung buhay, naging okay po yung aming pamumuhay sa kabutihan, kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. And hindi rin niya po kami pinabayaan sa aking pong pag-aaral. Hallelujah. Andyan po na, hallelujah, nung ako po'y nag-college, hindi po ako pinahirapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, sa aking pong tuition. Bagamat hindi po ako minamahal nakaabot sa scholarship, ngunit higit pa po sa scholarship, hallelujah, dahil meron po sponsor at nag-provide po ng 4 years ko po sa college, mga minamahal, na wala po akong kaalam-alam, hallelujah. Yung mga scholarship po na dapat applyan ko po, mga minamahal, yun pa po yung mga pagdating sa cashier, delay, hallelujah. Wala pa daw pong bigay si mayor, si congressman, ngunit ang inyong abang lingkod, nababayaran ko po yan kada sem ng cash, hallelujah, nang hindi po ako pinahirapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. And sa kahabagan din po nating pinakamamahal na Panginoon, after pong graduate, mga minamahal, sabi ko po, mahal na Panginoon, hallelujah, nung ako po'y nag-aaral, nahirapan ako na mag-juggle between papasok and dadalo po, mga minamahal. Uma-absent po ako ng Merkules, mga minamahal, para po makapag-midweek, mga minamahal, that time, hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, talagang walang, sabi ko pa, sa mahal na Panginoon na ayoko munang magtrabaho agad after graduation. Hindi rin po ako nag-review, mga minamahal, para sa board exam. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, that time po, hindi na rin po talaga nakasingit mag-review dahil sunod-sunod po ang mga krusada sa dako po ng Nueva Ecija at mga kalapit po na probinsya at mga barangay crusades po, mga minamahal. Andyan po na ang inyong abang lingkod, mga minamahal. That same year din po nag-graduate ako, ipinasa po ako sa board exam na ating pinakamamahal na Panginoon, na sa katotohanan po, mga minamahal, talagang alam ko po sa sarili ko na habang nagsasagot, wala po talaga akong maalala na sigurado po akong sagot, mga minamahal. Isa lang po yung sigurado ko, yung unang presidente ng galing Mindanao, mga minamahal. Yun lang po yung siguradong sagot ko, ngunit talagang kinahabagan ako na ating pinakamamahal na Panginoon na binigay niya po yan sa akin. Hallelujah. Amen. Praise Lord. Thank you so much. Talagang napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. And balikan ko rin po ang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon. Way back 2020 po, ako po ay hindi nakauwi ng probinsya. Ako po ay na-lockdown sa dako po ng Maynila, mga minamahal, sa Pasay po, mga minamahal. Before lockdown po, ang plano ko po ay talagang
may mga plano tayo, ngunit iba po yung plano ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Mas alam niya po yung future, hallelujah. Ang gusto ko po, mga minamahal, tumira po sa boarding house, na ako lang po mag-isa. Nung time po na yon, nakukunin ko na po yung isang room, mga minamahal, sa dako ng rotonda. Bigla pong, that very day po, may kumuha pong iba, kaya po napunta po ako sa Libertad. Alam niyo po, doon po sa bahay, sa boarding house na yon, ang katapat po ng aking kwarto ay kapatiran din po natin na backslider. Hallelujah. And sa kabilang kanto po, may mga kapatiran po doon na kakasama ko po sa dako po ng sukat na mga choir din po, mga minamahal. Hallelujah. Alam niyo po, mga minamahal, wala po kaming kaalam-alam na magla-lockdown. Talagang pinrepare lahat ng mahal na Panginoon na kung doon po ako natuloy sa Rotonda or sa Baclaran po kami nagstay, talagang mahihirapan po ako, wala po akong kasama, o mahihirapan po kami doon, mga minamahal. Dahil wala pong nag-expect na 3 months yun. Hallelujah. Andiyan po na before lockdown, ako po din ay na-regular, hallelujah, sa aking trabaho. Kaya po, hallelujah, in 3 months po, mga minamahal na lockdown, may mga nakasama po ako na nagpupuri sa boarding house, hallelujah. Andiyan po na hindi po ako hinayaang mag-isa ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siya po yung nag-ready ng lahat, matitirhan, hallelujah, makakasama. And niregular pa po niya ako kahit hindi pa po time, hallelujah. Dahil talaga pong, kung hindi po ako na regular, wala po talaga akong sasahudin. Pero ang inyong abang lingkod, sumasahod po ako ng kumpleto kahit walang trabaho in 3 months. Kaya napakabuti na ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi ko po yan makakalimutan. And that time din po, iniisip pa lang po namin yung gusto namin. May kumakatok na po sa aming pintuan. Kung inisip po namin na itlog, may kakatok po na may magbibigay po ng madaming itlog. Hallelujah. Kapag po inisip ko po ng mga nakikita ko po sa social media na may mga manok na pinapamigay na buhay, ang binigay po ng pag-uwi ko po ng bahay, andyan po na hindi po buhay na manok, kundi lulutuin na lang. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay na marami po tayong plano, ngunit iba po ang plan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Gawin din po na ang talagang hindi ko po gustong lumipat o manirahan po dito sa Pangasinan, mga minamahal. Hanggat maaari po, sabi ko, doon na lang po kami sa amin. Dahil doon wala po kaming pakikisamahan, mga minamahal. Ako lang po sa bahay at isang kapatid ko po, mga minamahal. Ngunit naniniwala po ako na may plano po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus kung bakit po kami o bakit po ako napunta dito. Hallelujah. And mga trials po na kinakaharap namin, alam ko po na blessing in disguise ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. And tinuturuan din po patuloy na magpakumbaba po sa kabila po ng, andyan po yung mga tao na hindi po tayo naintindihan, mga minamahal. Ngunit dahil din po doon, mga minamahal, talagang nagkaroon po kami ng decision making ng aking beloved husband na talagang soon ay bubukod din po kami. Hallelujah. Kaya ako po ay patuloy na naniniwala po na may plano po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kahit saan man niya po tayo dalhin. Hallelujah. Kaya po, lahat po ng mga pagpapala niya po sa amin, lately lang po, mga minamahal, hallelujah, may problema po kami. Hindi mo po siya problema, talagang kailangan lang po namin hulugan, mga minamaihabol. Tunay na last minute talagang gumawa ng kaparaanan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Gayon din po sa pag-iingat niya po sa amin. Hallelujah. Sa mga provisions. Hallelujah. Sa mga pagpapalang mga material po, pinansyal. And higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat ng papurit, pagdakil at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ano bang sekreto ng mahal nating kapatid, mga minamahal na pinuno siya ng biyaya ng mahal na Panginoon? Hindi niyo po napansin ang kanyang ginagawa, mga minamahal, kaya nalugod ang mahal na Panginoon sa kanya. Tama po yun. Seek it first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Yun po yung patutuo ng ating mahal na kapatid. Balakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo.
Diyan na po nagtatapos mga minamahal ang buhay na patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na napakabuti sa ating buhay. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakila, walang hanggang kapurihan, kaluwatihan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganun na rin po, ito lahat natanggap natin mga minamahal dahil nga po sa ating mga magulang natin sa mahal na Panginoon na siya ang pinili hinirang na mahal na Panginoon upang sila po mga minamahal ang magpagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. At tumayo po tayo mga minamahal at samahan po natin ang ating minamahal na mga awit, papuri, alay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward, for we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward, the power of Jesus' name. Praise the Lord, I am that I be. Praise the Father, I am that He. Praise the all I am, the Son, and Father, and He is the way, hallelujah. Son, He is the music. Heaven is the praise. I am the flower, and the fragrance. Sons of God, and praise the Lord, hallelujah. Bring the power of Jesus. Sons of God, march forward. For Jesus ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward. There's God, march forward. Bring the power of Jesus. Bring the power of Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord. Our Father,
sins and our righteousness, Lord. Gonna show me the strength of the Spirit, Lord Jesus. Hallelujah. Bago natin awitin ang muling awitin natin pinamahal mo ang awitin. Let us worship the Lord in the beauty of His holiness. Sampahin natin, purihin ang ating mahal na Panginoon. Narito tayo upang ibigay ang ating pinakamataas na papuri, pagsamba, pagkuha ng ating. Lumalangin tayo, may pagsisisi, tagilan mapagpala namin, Diyos. Ama namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ibig naming madamagan sa hapong ito. Anumang mga balakid aming nagawa, hindi kaya-aya sa iyong paningin, mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala, sa pagkalahatang panalangin ng iyong propeta or the beloved evangelist,
Pastor Wilby Almeida, humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mga kalikuan, mga pagkakamali at pagkasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan, banal na dugo, magos sa krus ng Kalbaryo, pagpanahin ang uling awitin ni mga awit. Sa pangalan ni Jesus! Demons be resist us, Lord, in Jesus' name. Hallelujah! Praise the Lord. Hallelujah! Praise the Lord. Amen, oh God! Hallelujah! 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 Hallelujah!
Pumalakpak po tayong lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang pinakamataas na papuri, pagsamba, paglulhati muli. Ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless you, choir. God bless you po, minamahal. Patuloy po tayo sa timba na gawain. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba muli, ay ating pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And welcome po sa ating midweek service, ating beloved visitors. Hallelujah! Pinagpala po kayong lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Narito po kayo sa midweek service ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And we give double honor and respect to the end-time prophet, our dearly beloved evangelist, Pastor Wildy Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang buting mga anak, mga apo, mga manugang, sa ating mga beloved workers, beloved elders, hallelujah, sa lahat ng ating minamahal iniibig na mga kapatiran, sa ating mga webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang araw po, gabi, kung saan man kayo naroon, sa ibayong dagat, maging Luzon, Visayas, Mindanao, at ang pinakamataas na papuri pagsambay muli ating pinapabot sa ating nag-isang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Patuloy po tayo sa ating pong gawain at narito na po tayo sa portion po ng pagbibigay. Sinabi po ng Lucas 6:38, "Mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Takal na mabuti, siksik, liglig at umaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan sapagkat sa panukat na yung isukat ay doon muli kayong susukatin." Pumalakpak muna tayo sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. How many times we repeated reading this verse, mami na mahal? Hindi lang isang beses, tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo, narinig natin itong talatang ito. Pero maminamahal, atin pong pansinin na mayroon palang tinutukoy dito ang ating mahal na Panginoon, kung inyo pong mapansin. May tinutukoy po ditong dalawang bagay. Ang sabi rito, magbigay ka bago ka bibigyan. Lahat magsabi ng praise the Lord. Magbigay ka daw muna bago ka bibigyan. At ang pangalawa dito, maminamahal, ang sabi riyan, sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. So, hindi pala basta-bastang magbigay ka lang kung anong madukot mo sa bulsa mo. Amen. Amen. Hindi pala pwede maminamahal kung ano bang ating nakagisnan na pagbibigay, mayroon po palang palatuntunan, mayroon po palang batas ang Biblia, ang mahal na Panginoon, kung paano magbigay ang mga pinagpala niyang anak. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi rito, unang-una, magbigay ka bago ka bibigyan. Hindi yung tatanggap ka lang ng tatanggap. Amen. Amen. Pangalawa, ang sabi rito, sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Kaya pala ang propeta ng Diyos, sinabi po dito sa aklat ng ikalawang kronika, 2 Chronicles, chapter 20, verse 20, maminamahal, ang sabi rito, dalawang batas po dito, believe in the Lord your God, so shall ye be established. Believe His prophet, so shall ye prosper. Dalawa po ang binabanggit muli. Ang sabi rito, paniwalaan mo, sundin mo ang batas ng Diyos. Amen? Batas ng Diyos na magbigay ka. Amen? At ang sabi rito, pakinggan ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos para ikaw ay giginhawa. Ang sabi ng propeta ng Diyos, huwag lamang magbigay basta-basta kung anong madukot natin. Magbigay ka sa gross na iyong kinikita, income na iyong pinagpawisan, ito may kinsinas katapusan, araw-araw man, kumikita ka, amen. May padala ka mang allotment galing sa ibang bansa, nagtatrabaho ang mahal mong asawa, lalaki, mahal mong asawang babae, mga loved ones mo sa ibayong dagat na mayroon ka talagang tinatanggap buwan-buwan, linggo-linggo, kung ikaw may namamasada, kung ikaw may nangingimplyo, ikaw man ay may trabaho dito sa Pilipinas, araw-araw, ang gross daw po doon, gross, wala pang bawas. Sinabi ng propeta ng Diyos, kunan mo ng ikapo at dagdagan mo ng another na handog. Yun yung sinabi ng propeta na malun, so ye shall prosper. 10% ay kapo, 10% ay nahandog, 20% pinaka-minimum, pinaka-maliit
Ito pala, maminamahal, ang batayan sa pagbibigay. Dahil ang sabi ng unang Korinto 4:2, ayaw ng mahal na Panginoon ang kanyang mga katiwala ay hindi masumpungang tapat. Gusto niya na tayo po'y masumpungang magiging tapat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dahil naalala ninyo, maminamahal, hallelujah, nang tayo po'y hindi pa nakakilala sa ating mahal na Panginoon, paano tayo hinango sa lusak ng kasalanan, paano tayo binigyan ng trabaho, paano tayo nagkaroon ng hanap buhay, paano tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, paano nagbago ang ating buhay. Itong lahat ng ito, maminamahal, lakamtan natin dahil tinuro ng kanyang propeta nung makilala natin ang Diyos sa ministeryong ito, na siya pala Espiritu. Kailangan siyang sambahin sa Espiritu at katotohanan. Nung maniwala tayo sa sinabi ng mga salita ng Diyos at sinabi ng propeta ng mahal na Panginoon, yung ating mga kapatid na nakikinig lamang nung araw, sumasabit lamang sa mga sasakyan sa pastoral, mga basuriro't basurira diyan sa Metro Manila, ngayon sa pagtatapat nila sa bawat tinatang nilang pamamasura, ang 10 bahagi tandog kapag sila'y kumita ng 1,000 isang araw, ang 200 ay para na sa gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, hindi lamang sila nakontento doon sa pagbibigay ng 20%. Ang sabi nila, gusto naming pagpalain ng mahal na Panginoon. Dinadagdagan nila. Ginawa pa nilang 30% maminamahal. 20% ang kanilang handog, 10% ang ikapo. Dahil standard po yung ikapo. Yung tithes, standard po yan, 10%. Doon sa handog na matitira sa atin, 90%. Wala nang limit. Kapag ikaw ay tumbasan mo, dagdagan mo pa. Dahil sabi ng propeta ng Diyos, ang 20% ay para lamang sa bagong ligtas. Sa mga matagal na naligtas, katulad ng mga basurirang ito, nung malaman nila ang susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay ng may katapatan, ginawa nila maminamahal. Bawat kanilang kinikita, ang sabi nila, sinong mag-aakala na ngayon pabalik-balik na lang sila sa London, pabalik-balik na lang sila sa Amerika, nang dahil sa bunga ng kanilang pagtatapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya totoo ang sinabi ng 6:38 ng Lucas, magbigay ka bago ka bibigyan. Amen? Hindi yung tanggap ka lang ng tanggap. Amen? Gusto man nating yumaman, gusto man nating magkaroon ng magandang hanap buhay, mayroong mga maayos na mga tirahan, mga sasakyan, o ano pa mang mga ari-arian, tuparin mo muna ang sinabi ng mahal na Panginoon. Dahil ang sabi niya sa pangalawa, sa panukat na yung isukat ay doon ka muling susukatin. Kung inyo pong tandaan, maminamahal, ang sinabi ng 2 Corinthians chapter 8, verse 1 up to 11, yung mga Macedonia, maminamahal. Mga taga Macedonia, ang sabi nila, binigay muna namin ang aming mga sarili, plus ang 10 bahagi tandog, binibigay nila. Anong sinabi ng mga taga Macedonia? Ang sabi niya, to prove the sincerity of our love to God. Ang pagbibigay pala ay patunay na iyong pagmamahal sa ating mahal na Panginoon. Amen. Dahil hindi kailanman ang tao magbigay kung hindi na minamahal ang isang tao, minamahal niyang mahal na Panginoon. Pero kapag ikaw, hallelujah, ay nagmamahal, imposibleng hindi ka nagbibigay. Kaya ang sabi ng Juan 14:15, kung ako'y inyong iniibig, tuparin ninyong aking pinag-uutos. Tuparin daw natin itong pag-uutos ng pagbibigay dahil nandito ang susi ng pagpapala. 15 ng Deuteronomy, lahat ng hipuin ng iyong kamay, lahat ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. Amen? Imagine yung basurira, nakarating ng London, nakarating ng Amerika, sa kanilang katapatan. Amen? Amen? Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya totoo, maminamahal na pagbibigay. Yung ating mahal na kapatid, ang sabi niya, maminamahal, wala akong naibibigay krusada sa luneta, kundi yung aking college ring, yung aking relo, yung aking kwintas, yung aking bullpen. Pero pagkatapos kong maibigayan, ang sabi ko, mahal na Panginoon, kapag ako'y pagpalain mo, wala akong ibang hiling kundi pagalingin lamang ang aking sakit sa puso. Nung gumaling ang kanyang puso, maminamahal, pinagaling ng mahal na Panginoon, nung magtrabaho na siya, hindi na nakalimutan ang kanyang pangako. Huwag ninyong kalimutan ang inyong mga pangako. Dahil ang pagbibigay hindi lamang tuwing Miyerkules, hindi lamang tuwing Biyernes, hindi tuwing Linggo. Kapag kumikita ka sa Lunes, Martes, pagdating ng Miyerkules, ibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon.
Huwebes, kumita ka. Bernes, kumita ka. Pagdalo ng overnight prayer, ibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Pagdating ng iyong sahuran, kinsinas, katapusan, nagkataon niya na linggo, ibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Kapag natupad mo yan, ang sabi ng banal na kasulatan 28:12-13 po ng Deuteronomy, gagawin kang ulo, hindi ka gagawing buntot. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At sa versikulo 2, ubertikan ka, masalo mo lahat na masaganang pagpapala. Ubertikan ka na masaganang pagpapala. Kaya yung ating kapatid, maminamahal din sa dako ng Tarlac, nasa gitna ng bundok ang kanyang talyer, pinupuntahan siya dahil sa kanyang katapatan, 80% po ang kanyang binibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. 20% na lamang ang natitira sa kanya. Nagulat ang kanyang mga kababayan, maminamahal, ang gagara ng mga sakyan pupunta doon sa bundok, doon nagpapagawa sa kanya. Bakit? Kapag nagpagawa daw sila doon, hindi na nasisira o matagal nang masira muli yung kanilang mga pinapagawa. Bakit? Totoo ang sinabi ng Biblia, lahat ng hipuin ng iyong kamay, pagpalain ng mahal na Panginoon. Kaya kailan ka pa magiging matapat? Nangako ang Diyos, maminamahal, kaya tayo pinagpala dahil sumunod tayo sa pagbibigay ng may katapatan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Grabe yung mga disgrasya ngayon. Kung hindi matatapat yung ating mga kapatid na ito, maminamahal, na araw-araw kinakaharap. Grabe, kahit saan ka naman talaga magpunta ngayon, traffic doon, traffic dito. Pero ganoon na lamang pag-iingat ng ating mahal na Panginoon. Nakakatakot kung hindi ka tapat dahil ang Diyos ay namamalo. Nagpapaalala. Kapag ikay dadatnan ng malapay na hindi ka naging matapat, kawawa ka kapag pinalo ka, pinaalalahanan ka. Kaya lagi tayong nagpapaalala sa mga kapatid natin, magtapat. Dahil ang sabi ng mahal na Panginoon, ang pilak at ginto ay akin. Ang sabi ng 1 Samuel chapter 2 verse 7, kaya nang magpayaman, kaya din niya magpadukha. Amen. Amen. Marami nang nakadanas nito. Kaya kailangan magtanda ang mga anak ng Diyos. Ang susi ng pagpapala ay nasa pagbibigay ng may katapatan. Narito po ang ating beloved Elder, Brother Romy Benitez, upang ipanalangin po yung ating pagkakaloob na yan po ibasbasa ng ating malapain. Praise the Lord. Glory to others.
tayo ng malakas sa ating Panginoon, pagpalain po tayo lubos na ating Diyos na buhay, lalo sa mga matatapat na mga Kristiyano, may balik ito, billion, million, trillion time, siksik at umaapaw. Tayo po natin tumayo, maminamahal, at narito na po tayo sa huling yugto ng ating manalagwain, ang pakinig na Ebanghelyo ng Kaligtasan. Let us all stand up. Amen. At sa ating live webcast viewers, manatili kayo. At ang buong pagkakataon ay atin pong ipagkakalob sa ating pinagpalang mangaral. Narito po ang ating beloved elder, Father Alvin Reyes. Pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. God bless po, beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Praise the Lord. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O kila mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong darling beloved honorable evangelist pastor Willie Estrada Almeida. Maraming pong salamat malapay noon. Hallelujah. Kami pinagpala mo sa oras na ito, sa araw na ito, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis at banal na presensya, sa aming pagbibigay ng ikisampung bahagi, tandog o malapay noon. Hallelujah. Patuloy mo kaming tinuturuan, tinutulungan makasunod sa iyong banal na kalooban, lalong-lalo na sa pagbibigay na aming ikasampung bahagi, tandog. Narito kami sa pag-aaral ng banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, malapay noon. Kabagan mo po kami patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umago sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin malapay noon, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Langisan mo pong bawat salita, malapay noon. Maging ang iyong abang lingkod. Kahabagan mo po. Gamitin mo lamang pong daluyan naman sa ganang pagpapala. Buksan mo po pangunawa ng kaisipan na matagapakinig. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa mga pangyarang pangalan pinakamamalapan sa Kristo. Sa unang dala Pastor Will Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magalang hapon sa ating pong dearly beloved honorable evangelist pastor Willie Estrada Almeida, the end time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children, to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, sa ating pong beloved preacher, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen. At Ate Vines niya. Praise the Lord. At sa ating pong mga minamahal, beloved viewers, amen, Facebook, live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Ating pong basahin mga minamahal, aklat ng Roma 13, 1 hanggang 3, talon sa 7. Praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Roma, kabanatay 13, talatay 1 hanggang 3, talon sa 7. Ang bawat kaluluwa ay pasakop sa matataas na kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi mula sa Diyos, at ang mga kapangyarihang iyo'y hinirang ng Diyos. Kaya nga't ang sumasalangsang sa kapangyarihan ay sa utos ng Diyos sumasalangsang. At ang mga nagsisisalangsang ay magsisitanggap ng kahatulan sa kanilang sarili, sapagkat ang mga pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti, kundi sa masama. At ibig mo bagang mawalan ng takot sa may kapangyarihan? Gawin mo ang mabuti at magkakamit ka ng kapurihan sa Kanya. Sa 7, ibigay ninyo sa lahat ang sa Kanya'y nararapat. Buwis sa dapat buwisan, ambag sa dapat ambagan, takot sa dapat katakutan, puri sa dapat papurihan. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Parang para tayong mga minamahal, hindi tayo masigla, mga minamahal. Amen. Pumalakpak po tayo ng masigla sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kailangan tayo, dapat sabi nga po, nauuhaw sa salita ng mahal na Panginoon. Tulad ng usa, mga minamahal. Amen. Uhaw na uhaw sa tubig. Tayo uhaw na uhaw sa salita ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Ayon sa ating nabasa, mga minamahal. Amen. God bless po sa ating mga beloved
Bible reader, amen. Ang bawat kaluluwa ay pasakop, amen, sa matataas na kapangyarihan, amen. Ang tinutukoy po mga minamahal, amen, dito po sa loob ng iglesia, amen, may nagsasabi, mga minamahal, yung iba, mga minamahal, sabi nila, sa government daw, mga minamahal, amen. Totoo, nilagay din sila ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Subalit, mga minamahal, amen, may batas, mga minamahal, amen, na sabi nga, law-abiding citizen, mga minamahal. Amen? Tayo'y pasakop sa kapangyarihan. Amen? Sa gobyerno, lalong-lalo na, amen, sa nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Amen? Sa government, mga minamahal, sinasabi nila, dito daw pasakop, mga minamahal. Amen? Paalala lang po, nung COVID-19, mga minamahal, sinasabi ng government, no mass gathering, mga minamahal. Dapat ba nang sundin ng Kristiyano ito, mga minamahal? Dapat ba natin sundin? Hindi po, mga minamahal. Amen. Ano man ang mangyari, sabi nga po, mga minamahal, harangan man ang kanyon, harangan man ang sibad, harangan man ang itak, mga minamahal. Amen. Ang Kristiyano, ano man ang mangyari, pupunta sa banal na gawain ng malapenon, pupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Katulad na lamang po ng ating kapatid, mga minamahal. Amen. Sabi ng kanyang tatay, huwag kang pupunta dyan sa gawain na yan. Amen. Pag pumunta ka dyan, may paglalagyan ka sa akin. Amen. Yung ating kapatid, sige pa rin, tuloy-tuloy pa rin sa pagdalo, mga minamahal. Amen. Hindi nagpatinag, hindi nagpasindak sa kanyang tatay. Lalong-lalo na yung kanyang tatay, sa pangalawang paglabas niya, mga minamahal, overnight, naghahasa ng itak. Amen. Yung kanyang tatay, dahil nga yung kanyang anak, ayaw sumunod sa kanya, nagdilim ang paningin ng kanyang tatay. Nung nagdilim ang paningin ng kanyang tatay, mga minamahal, pinagtataga yung kanyang anak. Pinaghati-hati, pinagtatadtad, mga minamahal. Amen. Nilagay sa sako, mga minamahal. Amen. Balit, ang ating dakilang Diyos ay Diyos na mahabagin. Ang ating kapatid napunta sa langit. Sabi ng ating dakilang Diyos, bumalik ka anak. Balik sabi ng ating kapatid, mahal na Panginoon, hindi na siya pinatapos sa kanyang pagsasalita. Sapagkat alam niya, yung kanyang katawan doon, mga minamahal, luray-luray na, mga minamahal. Amen? Hiwa-hiwalay na ang buto, hiwa-hiwalay na ang laman, mga minamahal. Amen? Kaya sabi ng ating beloved kapatid sa kanyang isip, subalit ang ating dakilang Diyos, walang imposible. Amen! Walang imposible sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Ang ating Diyos na pinaglilingkuran, Diyos na makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Amen! Walang mas makapangyarihan sa ating dakilang Diyos, kundi ang ating pong pinakamamalapeng Jesus po lamang. Amen! Sabi ng ating mahal na Panginoon, bumalik ka anak. Bumalik yung ating kapatid. Pagbalik sa kabaong, mga minamahal, himala na malapenoon, yung tad-tad na katawan ng ating beloved kapatid, binuo muli ng ating pong pinakamamalapian. Amen? Muling binuhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At isa pa mga minamahal. Amen? Nasa prophecy, ang turo ng ating pong dearly beloved parents in the Lord. Amen? Ang ating gobyerno. Amen? Magkakaroon ng one government. Mga minamahal, ito nakakatakot, mga minamahal. Ito na po yung 666, mga minamahal. Amen? Kaya tinutukoy po mga minamahal sa ating binasa, tungkol po sa kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang ating dakilang Diyos naglagay sa kanyang banal na iglesia, mga minamahal. Amen. Sa pangungunang ng ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, sapagkat napakalawak ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, buong Pilipinas, hindi lamang sa Pilipinas, maging sa labas man ng bansa, mga minamahal. Amen. Talagang lumalaganap na ang salita na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Bilang tagapangasiwa, mga minamahal, hindi madali, mga minamahal. Amen. Bilang tagapangasiwa, maraming behavior, maraming ugali, kanilang mai-encounter, mga minamahal. Amen. Tayo, ang ating tagapangasiwa, amen, alam na natin kung paano tayo, paano sila patutunguhan. Tayo, mga minamahal. Amen. Marami tayo, mga minamahal. Amen. Nagpasaway. May nagpasaway sa instrumentalist. Nagpasaway sa beloved choir. Sakit na ng ulo. Dumagdag pa tayo, mga minamahal. Amen. Hindi madali ang mga siwa. Kaya sabi nga po, mga minamahal. Amen. Ating isipin naman. Ilagay kaya natin yung ating sarili sa kanilang katayuan. Mga minamahal. Amen. Bilang tagapangasiwa, tagapangalaga ng kaluluwa,
Nagtuturo sila, mga minamahal. Amen. Nagtuturo. Amen. Tinuturuan tayo kung paano tayo, mga minamahal, lumakad sa daan ng mahal na Panginoon. Amen. Kahit sinabi ng ating binasa, mga minamahal, sa 13:3, mga minamahal. Sapagkat ang pinuno ay hindi kilabot sa gawang mabuti, mga minamahal. Kung tayo gumagawa ng mabuti, mga minamahal, alangan naman tayo, mga minamahal, ay ituwid. Itaas ang kamay ng mga na gumawa ng mabuti, na sila ay pinagsabihan, ni-rebuke. Mga minamahal, meron ba? Meron po ba, mga minamahal, sa atin dito? Mga gumawa ng mabuti, ni-rebuke. Mga minamahal, wala po, mga minamahal. Amen. Kapag tayo nalilihis na ng landas, mga minamahal, parang hindi na tayo, nawawala na tayo sa sarili, mga minamahal. Amen. Pumupunta na sa ating ulo yung ating pong mga pagpapala na nakakamtan, na ibinibigay ng mahal na Panginoon. Minsan tayo nakakalimot. Subalit, nandiyan palagi ang nangangasiwa sa atin. Inuunawa tayo, mga minamahal. Amen. Sapagkat sabi nga, tayo, mga minamahal, talaga, nasa bahay, nasa tahanan, minsan hindi nakapagpupuri, hindi nakapag-ayuno, hindi nakakapanalangin. Subalit ang nangangasiwa sa atin, mga minamahal, pagpatak ng 3:00 ng madaling araw, gumigising na sila, nagpupuri na hanggang 12:00 ng tanghali. Pagkatapos niyan, mga minamahal, papahinga ng konti, 4:00 hanggang 8:00 muli ng gabi ang pagpupuri, pananalangin. Amen. At lalo pa, mga minamahal, nasaktan natin yung kalooban nila, mga minamahal. Lagi silang nananalangin, mga minamahal. Alam niyo po, ang ginagawa nila, amen, sinisit aside muna nila yung emotion, mga minamahal. Napakahirap niyan, mga minamahal. Yung kapatid mo gumawa sa iyo ng hindi maganda, hindi mabuti, tapos pagdating ng panalangin, ipapanalangin mo po, malapay nung panalangin mo pong kapatid kong ito. Amen. Pag-ingatan mo po siya, 10 ng kanyang mahal sa buhay. Magtapat siya. Mamuhay siya ng may kabanalan, mga binamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At hindi kilabot sa gawang mabuti, mga minamahal. Amen. At ibig mo bagang mawalan ng takot sa may kapangyarihan, gawin mo ang mabuti at magkakamit ka ng kapurihan sa Kanya. Amen. Kung tayo gumagawa ng mabuti, mga minamahal. Amen. Hindi ibig sabihin, mga minamahal, yung iba, sapagkat yung iba, nami-misinterpret nila kapag sila po ay napapangaralan, nare-rebuke. Amen. Parang, baka sabihin nilang, kinakawawa tayo, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal, itinutuwid lang tayo. Kami po, mga minamahal, na kinahabagang makatayo sa banal na pulpito. Bago po kami makatayo, kami po'y pinangangaralan muna, mga minamahal. Amen. Pinapangaralan po muna kami bago kami mangaral, mga minamahal. Amen. Lahat tayo, mga minamahal, subject sa kapangyarihan ng mahal na Panginoon. Kailangan tayo magpasakop, mga minamahal. Amen. Paano natin sasabihin? Amen. Sumusunod tayo sa utos ng mahal na Panginoon. Amen. Ginaganap natin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Subalit hindi naman tayo sumusunod sa nangangasiwa. Paano natin masasabi yan, mga minamahal? Masasabi ba natin yan sa ating sarili? Mga minamahal, hindi tayo sumusunod sa nangangasiwa. Nangangasiwa, iniligay sila ng mahal na Panginoon. Amen. Mapabata, matanda, mga minamahal. Amen. Dapat po natin silang igalang. Amen. Kahit sabi ng 7, Roma 13:7, ibigay ninyo sa lahat ang sa kanila'y nararapat, buwis sa dapat buwisan, ambag sa dapat ambagan, takot sa dapat katakutan, puri sa dapat papurihan. Respect, mga minamahal. Irespeto po natin sila, mga minamahal. Amen? Igalang po natin. Mahalin po sila, mga minamahal. Alam niyo po, yung kwento ng minsan sapagkat tayo, mga minamahal, parang gusto nating maging free. Amen. Yung parang kung saan-saan pumupunta, gusto natin walang nangangasiwa sa atin, mga minamahal. Alam niyo po yung kwento ng kalabaw, saka yung osa, mga minamahal. Yung usa, mga minamahal, walang may-ari sa kanya. Kaya yung usa, patalon-talon, pakain-kain, kung saan pumupunta, nagpapakasaya, nag-aayahay. Yung kalabaw, kung saan sa itali ng kanyang Panginoon, nandoon siya, mga minamahal. Amen? Sabi ng kalabaw, nakakaingit ka naman, usa. Buti ka pa, malaya, nagagawa mo ang gusto mo.
Yung usa, tawa ng tawa. Inggit na inggit si kalabaw. Dumating ang isang araw. Dumating ang mga ngaso, mga minamahal. Amen. Dumaan sa harap. Di ba yun si usa? Sabi niya, nakita niyo si usa, mga minamahal. Si usa, mga minamahal. Amen. Tad-tad ng sibat sa buong katawan. Binaril, mga minamahal. Amen. Pinana na, binaril pa, mga minamahal. Nag-aagoy buhay si usa, mga minamahal. Sabi ni usa, mapalad ka kalabaw. Merong kang Panginoon, merong nag-iingat sa iyo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Nangangasiwa sa atin, iniingatan tayo, mga minamahal. Amen. Iniingatan tayo. Araw-gabi, pinapanalangin tayo. Kahit yung iba sa atin, mga minamahal, sabi nga nila, hindi pa namin ipinapanalangin. Natatanggap na namin yung pagpapala galing sa mahal na Panginoon. Amen. Yung iba, hindi nakapanalangin, mga minamahal. Paglabas, biglang aksidente, dumarating sa kanila, subalit pinag-iingatan sila ng malapit sapagkat merong nauunang nananalangin. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen? Tayo pinag-iingatan ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen? Kahit bilang pasasalamat, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, yung ibinigay sa atin, yung itinalaga, mga minamahal, kailangan po natin silang irespeto, mga minamahal. Kailangan tayong magpasakop, mga minamahal. Gusto ba natin maging katulad ni Usa? Kaya nga, yung mga bumababa, nagpapaalam, hindi sila pumapayag, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Eh sabi ng mahal na Panginoon, ganapin mo ang iyong ministeryo. Amen? Magtiis ka ng kahirapan. Amen? Kaya't yung iba napapahamak, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Yung iba nagpaalam, bababa, yung pala mag-aasawa, mga minamahal. Amen. Anong nangyari, mga minamahal? Yung iba nabuntis, walang asawa, mga minamahal. Amen. Lately lang nila na-realize, kahabagan ng malapay noon, muli silang ibinabalik. Amen. Alam nila. Amen. Sabi nila, nung ako'y nawalay sa iyo, mahal na Panginoon, napakagulo ng buhay ko. Nung ako'y nawala, bumaba bilang mga awit mo, mahal na Panginoon, napakagulo ng aking isipan, napakagulo ng aking buhay. Punong-puno ako ng problema, magkabi-kabila, likod harap problema, sa tagiliran ko problema. Amen. Ganon din sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Pag tayo naglingkod sa mahal na Panginoon, harap, pagsubok, likod, pagsubok, tagiliran, pagsubok, problema, subalit sabi nga, we are more than conqueror. Amen? Sapagkat kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Nami-misinterpret lang po natin sila, mga minamahal. Akala natin, galit na sila sa atin. Hindi po, tinutuwid lang po tayo. Pag sinabing mag-ayun ka, may chastisement ka, huwag ka muna awit. Sundin po natin. Ito po yung ikabubuti natin, mga minamahal. Amen? Pag tayo nag-ayuno, mga minamahal, amen, ito yung ating katawan, nalilinisan. Hindi lang yan, mga minamahal. Amen. Pag tayo nag-aayuno, mas nagiging malapit tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Sapagkat kapag nag-aayuno tayo, siyempre, may kasamang pagpupuri. Pagpupuri, pananalangin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya't, meron tayong mga minamahal. Amen. Kung minsan, lumalapit tayo sa kanila, mga minamahal, marami din po silang iniisip, mga minamahal. Amen? Marami silang iniisip. Kaya nga nangangasiwa, mga minamahal, hindi lang tayo iniisip, marami pa mga minamahal. Amen? Marami silang iniisip. Kaya minsan, mga minamahal, medyo parang iba yung dating, mga minamahal. Subalit sabi nga pa, unawain natin, mga minamahal. Tayo nga lumagay sa katayuan nila, mga minamahal, magngasiwa ng malawak na gawain ng malapit noon, mga minamahal. Amen? Ganon din po, mga minamahal. Kaya, siguro si ate medyo ano lang, ganito, ganyan. Iba lang kasi yung gising siguro. Ganon po, mga minamahal. Amen. Huwag yung pag napagsabihan tayo ng si ate, hindi niya ako talagang galit sa akin. Hindi po, mga minamahal. Hindi po sila galit sa atin. Katulad nga po, pinangangalagaan tayo, mga minamahal. Amen. Tinuturuan tayo, mga minamahal, kung paano mas lalong magamit sa ubasan ng mahal na Panginoon. Minsan, sabi nga po, bakit grabing pagtutuwid sa atin ng mahal na Panginoon? Bakit minsan talagang parang pasan natin, mga minamahal? Amen. Sapagkat ang mahal na Panginoon, mas lalo pa po pala tayong gagamitin. Meron pa po palang layunin ang mahal na Panginoon. Amen.
ang inyong abang lingkod, mga minamahal. Amen. Bilang hindi ko naman po inisip, sa pangarap, mga minamahal, hindi ko pinangarap, mga minamahal, ang tumayo bilang mga ngaral, mga minamahal. Sapagkat napakahirap, mga minamahal. Amen? Hindi madali, mga minamahal. Much is given, much is required, mga minamahal. Amen? Hindi lang tayo tatayo sa pulpito, mga minamahal. Kailangan talagang may kasamang puri, may kasamang panalangin, ayuno, mga minamahal. Amen? May sakripisyo lahat, mga minamahal. Amen? Yung sakripisyo na yan, tinitignan yan ng mahal na Pinoon. Amen? Tinitignan. Binibilang yan lahat ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen? Kaya't magugulat na lamang tayo isang araw sa dami-dami ng pagsubok na dumating sa ating buhay. Halos hindi na natin makayanan. Bigla isang araw, pagising natin, solved na lahat. Wala nang problema. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't kung gusto nating humaba yung buhay natin, gusto nating mas lalo tayong magamit sa banal na ubasan ng Malapeno, gusto nating mas lalo guminhawa yung ating buhay habang tayo'y nabubuhay, habang tayo naghihintay sa muling pagbabalik ng mahal na Pinoon, mga minamahal. Amen? Basahin po natin, Efeso 6:1-2. Amen. Dito po sa aklat ng Efeso, ang kabanatay 6, ang talatay 1-2. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid. Igalang mo ang iyong ama at ina, na siyang unang utos na may pangako. Amen. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Anong pangako ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Amen. Obey your parents in the Lord, for this is right, mga minamahal. Amen. Upang yumaon kang mabuti, amen, sabi ng banal na kasulatan, at ikaw ay mabuhay. Amen. Magsitalima kayo sa inyong magulang sa Panginoon. Amen. Ito po yung may pangako. Igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos na may pangako. Gusto nating maging maginhawa, mga minamahal, igalang po natin sila. Respect them, mga minamahal. Amen. Hindi lamang yun, mahalin din po natin sila, mga minamahal. Amen. Sapagkat sila po yung ating magulang sa mahal na Pinoon. Amen. Iniwanan po mga minamahal yung kanilang mga pamilya. Saan ba sila nakalugar? Saan po ba yung tirahan nila? Mindanao pa yan, mga minamahal. Ating pong beloved ordained preacher, Mindanao pa po, ating beloved Ate Vice, Mindanao, taga Mindanao po, mga minamahal. Iniwanan yung kanilang pamilya. Amen. Silang tatlo lamang po, mga minamahal. Amen. Sinunod ang utos ng mahal na Pinoon. Amen. Kung tayo, mga minamahal, may walay tayo sa ating mga mahal sa buhay, napakalungkot, mga minamahal. Amen. Subalit sabi nga po, mga minamahal, anumang kalungkutan, mga minamahal. Amen. Papawiin yan lahat ng mahal na Pinoon. Amen. Papawiin yan, sabi ng mahal na Pinoon. May pangako ang mahal na Pinoon. Yung ating mga kadalamhatian, dito lamang yan sa lupa. Pagdating sa langit, puro kagalakan na, wala ng luha. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Iniwanan kanilang mga loved ones, pati trabaho, lahat pinagkakakitaan, negosyo, amen, nabuhay kasama ng mahal na Panginoon. Amen? Kaya't kung nais natin, mga minamahal, maging mabuhay na maginhawa, humaba yung ating buhay, sabi ng banal na kasulatan, igalang natin sila. Amen? At ang last verse, mga minamahal, Hebreo 13:7, praise the Lord. Amen. Dito po sa aklat ng Hebreo, kabanatay 13, ang talatay 12. 17. Amen. Dito po sa aklat ng Hebreo, kabanatay 13, ang talatay 17. Magsitalima kayo sa namiminuno sa inyo at kayo'y pasakop sa kanila, sapagkat pawang nangagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa, na para silang ang magsusulit upang ito'y gawin nilang may kagalakan at huwag may hapis, sapagkat sa ganito'y di ninyo mapapakinabangan. Amen. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Magsitalima tayo, mga minamahal. Amen. Magmahalan po tayo, mga minamahal. Amen. Pasakop kayo sa kanila.
Pagkat pawang nangagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa na parang sila ang mga susulit upang ito'y gawin nilang may kagalakan at huwag may hapis. Sapagkat sa ganito'y di ninyo mapapakinabangan. Amen. Ito po'y paalala lamang sa atin mga minamahal. Sapagkat malapit na nga pong bumalik ang ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen. Tayo'y nililinis ng ating dakilang Diyos. Amen. Itunutuwid sa landas nating dapat lakaran mga minamahal. Amen. Kahit anong ginagawa natin dito mga minamahal, nagpapalakasan tayo. Aaralan sa bawat isa. Amen. Inaalam natin ang bawat kalooban ng mahal na Panginoon. Nagpapaalahanan tayo. Kung merong mahina, tayo nagpapalakasan. Hindi sa lahat ng oras, ako'y malakas. Hindi sa lahat ng oras, kayo'y malakas. Ako'y mahina. Kaya kung sinong malakas, palakasin niya po yung mahihina. Mga minamahal. Amen. Tayo po'y tumayo, ating awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako'y titiwala kay Jesus kahit saan dagat manuundo. Hindi ako natatakot pagkat siya'y laging nakatanong. Ako'y nagtitiwala kay Jesus kahit saan dagat man o mundo. Hindi ako natatakot pagkat siya'y laging nakatanong. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Malayo man, malalim ang libing, sa piling ko'y hindi umaling. Kasalubong sa hinambing, si Jesus narin ang pag-ibig. Ako'y nagtitiwala sa Kanya sa gitna ng pagkikipagbaka. Takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Kung ang rosas Kanyang minamahal, mga ibon pinapatnubayan, di lalo na yaring buhay, iniingatan sa gabi araw. Ako'y nagtitiwala sa Kanya. Amen. Hallelujah. Sa gitna ng pagkikipagbaka, takutin man ang kaluluwa, ang aasahan ko pa rin ay siya. Wala tayong ibang maasahan, mga minamahal, kundi ang ating dakilang Diyos. Sabi ng ating laging napag-aaralan,
Look unto Jesus, mga minamahal, the author and the finisher of our faith. Sa mahal na Panginoon tayo tumingin, mga minamahal. Sapagkat siya naman doon, sa Diyos naman tayo naglilingkod. Sa ating dakilang Diyos, tayo naglilingkod. Hindi tayo naglilingkod sa tao, mga minamahal. Sa ating mga minamahal na kababayan, mga minamahal na mga bisita, tanggapin natin ating po pinakamamalapang Jesus bilang Diyos, Hari at Kapagligtas ng ating buhay. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya, ikalawa ay pagsisisi, ikatlo ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, at ang bautismo sa Espiritu Santo. Panampalataya natin na ating dakilang Diyos, ating pinakamamahal na Panginoon, siya'y Diyos, nagkatawang tao, bumaba sa lupa, ibinigay ang kanyang buhay, nagpapako sa krus, upang ikaw at ako, tayong lahat, maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan, sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, walang matuwid, wala kahit isa. Walang nakaabot sa kaluwalhatian ng mahal na Panginoon. Roma 3:10 talon sa 23. At ang ikatlo po, mga minamahal, amen, ang ay bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Para sa kapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo, ang buhay na walang hanggan at ang kapangyarihan bilang kanyang anak, sapagkat hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak. Yun lamang tumanggap sa kanya, mga minamahal. Ang ikatlo po ang bautismo sa Espiritu Santo. Yung ating nakita habang tayo umaawit, mga minamahal. Amen? Ating mga beloved Jesus Finest Generation Choir, habang umaawit sa kalagitnaan ng kanilang pagpupuri, bumaba ang Santong Espiritu ng ating dakilang Diyos. Sila'y nabautismuhan sa Espiritu Santo. Kaya't ang iba nagsalita ng iba't ibang wika. Yung iba nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. At ang iba nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito rin po inyong mararanasan kung kayo magpapatuloy sa paglilingkod sa ating pong pinakamamalapang Jesus. Ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo, ito po ay simula lamang, mga minamahal. Amen. Kapag nabautismuhan na, magpatuloy, mga minamahal, ipagtrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginginig. At bilang pagsuko, itaas natin ang ating mga kamay, ipikit ang mga mata, at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking sasambitin. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw nito. Mahal na Panginoong Jesus, narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking mga kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Kami na lang po ang manalangin. O dahil kilapapala ng iyong mga Diyos, mga kapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalay, Pastor Wildy Estrada Almeda. Narito po ang mga kaluluwa, mga lapay noon. Iyong ilapit mismo sa iyong banal na paanan. Isulat mo po kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Iligtas mo po sila sa punang kanilang mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po silang malapay noon. Dagdagan mo po kanilang pananampalataya. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y manalangin, mga minamahal. Amen. Hallelujah. O dakil mapala ng mga Diyos, mga kapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dala, Pastor Wildy Estrada Almeda, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, malaperon. Kabagan mo po kami at patawan, hugas na linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po ang bawat isa, malapinoon. I-provide mo po ang bawat pangailangan, o malapinoon, ang bawat isa sa amin. Hallelujah. Aming inangkin lahat ng katugunan sa aming panganalangin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Isipin po natin ating pong beloved parents in the Lord naglehan sa atin. Palayasin po natin. Amen. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalatang dalangin, Pastor Wildy Estrada Almeda, lahat ng mga uri ng hadlang, ubusin po lagnat, trangkaso. Hallelujah. Sakit sa puso, sakit sa baga, diabetes, tuberculosis, kidney trouble, gallbladder, gallstone, hallelujah, ulcer,
Cast out! Palalamig panlulupaypay. Hallelujah! Demonyo ng kahirapan, cast out! Be healed right now! Be healed right now! In Jesus' mighty name we pray! Amen and amen! Praise the Lord! Hallelujah! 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 Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen? Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Diyos bilang pasasalamat sa kabutihan ng ating dakilang Diyos sa araw na ito at tayo pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Amen? At tayo tatalon 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen? 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tangi sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Diyos po lamang. Amen. Ating pong binibigay ng pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother, Marlon De Vera. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating po pinapalang mangaral sa hapong ito. Salamat sa ating malapeno sa kanyang salita, mga minamahal. At muli nagsilbing pagkain ng ating nagutom na kalawa. Palagpakan po natin ang ating malapaynoon. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Patuloy natin pinapabuot ang pinabatas sa pupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Amen. Doble paggalang pabati ng isang magandang hapon sa ating pong beloved evangelist, Pastor Weldes Radalmeda, the end-time prophet, our loving God. At lagi po natin naalala mo ba, turo nila isang aral at pong minuwag ginagal na assistant pastor, Lina C. Almeda. Sa pong mga beloved children, sa ating minamahal manggagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo po, datihan man, mga kapatiran, sa mga palang hapon po sa ating lahat at sa mga bisita, kayo po ay welcome na welcome sa gawain ng Jesus Mercosade International Ministry. Tayo po idarako mga minamahal sa ating pong regular na announcement mga minamahal. Tuloy-tuloy po ang balagawain ng malapay noon, dinaraos dito sa dakong ito ng Mamarlaw Baybay, San Carlos City, Pangasinan. 3 times a week po ang gawain ng malapay noon, ang ating pong overnight prayer, itong darating na Friday, mag-start po tayo alas 9 ng gabi, at matatapos po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. Itong darating na Friday, ang overnight prayer mga minamahal, mag-start ng alas 9 ng gabi until 6 a.m. na po ng Sabado mga minamahal. Amen? At ang ating pong general service every Sunday mga minamahal, itong darating na linggo, mag-start po tayo alas 9 ng umaga at matatapos po tayo alas 3 ng hapon po mga minamahal from 9 a.m. until 3 p.m. po ng Sunday, mga minamahal. At ang midweek service, mga minamahal, every Wednesday, tulad kanina, nag-start po tayo alauna ng hapon at matapos na po na alas 5 ng hapon. Bali, 3 times a week po sa mga minamahal na bisita. Kayo po ipagpalain lubos sa mga Panginoon, makadalo kayo, hindi lamang every Wednesday, kundi itong darating na overnight prayer, Friday, alas 9 ng gagabi at sa darating na linggo, sapagkat ang sabi ng propeta ng Diyos, ating malapastor, kung paanong tayo sa katawang ito, sa isang araw ay kinakailan 3 beses tayong kumain, umaga, tanghalian at gabihan upang hindi tayo manghina. Gayon din sa ating buhay spiritual. Kinakailangan tayong 3 beses makadalo upang makakain tayo sa salita ng Panginoon dahil sa pakikinig ng salita ng Panginoon tayo magkaroon ng pananampalataya. Ano man ang nangyayari sa ating paligid, hindi tayo kailanman maitutumba ng mga pagsubok, ng problema, kahirapan, kalamidad. Tayo ay laging nananagana sa gawain ng malapay noon. Kaya at tayo po dumalo mga 3 times a week po. At ang Bible study every Tuesday sa Barangay Tibag, nag-start po alas 2 ng hapon, matapos po alas 5 ng hapon. Yan po yung Bible study po mga minamahal every Tuesday from 2 p.m. until 5 p.m. po mga minamahal. Dalawan po natin yan at huwag natin kalimutan mga minamahal, maghayo po tayo sa ating mga mahal sa buhay na hindi pa natin nakasamang maglingkod sa mga Panginoon. Ibahagi natin ang Ebanghelyo ng Kaligtasan upang sila din ay magmana ng buhay na walang gan. Magsama-sama tayong magpuri sa malapay noon, pag-usapan ng kanyang kabutihan mga minamahal. Amen. At mag-follow po tayo sa ating mga kapatiran na bihira nating nakakasama na dumalo sa gawin malapay noon. Patuloy natin silang i-remind sa kabutihan malapay noon, muli natin silang makasama sa paglilingkod na ito mga minamahal. Kaya tayo po'y maghayo, mag-follow up mga minamahal. At tayo po mga minamahal ay huwag makalimot na ihulog yung 5 piso, 10 piso doon sa maliit na box po sa ating pong beloved star information dahil yung nalilikom dyan, ipinag-suporta po natin yan para sa
TV program po, mga minamahal. Dahil sa TV program, mga minamahal, marami pong mga kaluluwa ang ililigtas sa malapayon kapag sila ay makapakinig ng tunay na Ebanghelyo ng kaligtasan, magkaroon ng katugunan, ang kalang dalangin, makilala na ang totoong Diyos, walang iba ang ating pinaglingkuran, ang mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kaya idaan yung 5 piso, 10 piso, mga minamahal. Amen? At may lay hands po, mga minamahal, after ng ating pong closing prayer. Lumapit lamang po kayo rito, mga minamahal, upang kayo po ay maipag-pray over, mga minamahal. At gayon din po, mga minamahal, huwag po nating kalimutan lagi, mga minamahal, na mag-ingat po, mga minamahal, dahil napakainit ng panahon, mga minamahal. Amen. Sabi nga ay uminom ng maraming tubig po, mga minamahal, lalo't ganito po tayo, mga minamahal, ang madaling pagpawisan para hindi tayo ma-dehydrate po, mga minamahal. Amen. Lahat ng pinagpala sa midweek service na ito, mga minamahal, pumalakpak sa ating Panginoon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating Panginoon. At kung wala na po, amen. Tayo po tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po idarako na po, mga minamahal, sa ating pong closing prayer, sa ating parapos na panalangin natin po ating beloved preacher, Brother Rogelio Bagtong. Amen. Tayo po tumayong lahat, mga minamahal. Tayo po idarako na po sa ating pong closing prayer. Amen.